Tusok din bro yan. Thank you babe Sugesta. Thank you very much and good morning. Nag-live tayo, nag-live ang update. In days na yata akong walang ano. Walang upload. Si Babe Sugesta to, di ba? Michelle Patulot. Hello host from Michelle Patulot. Tusok po. Yan, thank you very much. Good morning, Ate Mel and SJ. Good morning, Kabayan Tunying. From Ate Mel and SJ. Sabi lang ako, handa breakfast. Sige ba Ate Mel and SJ, thank you very much po. Ang palatandaan, hello idol. Mega love shoutout idol. Long time no see. May moderator na yan. Hello kaibigan Tunying from Ate Exotic and Tropical. Love ko si Babes. Love ka ni Babes. Lagyan mo ba ng jacket? Harang from Exotic and Tropical. Thank you for... Thank you sa 8 viewers. May love shoutout sa inyo lahat. Salamat po. Salamat sa pag-attend sa aking live stream. Ituloy ang alaga. Will. Mega love shoutout Ate Ambe. Teka lang po, lagyan ko ng moderator. Morning idol to kayo. Good morning din kaibigan Pops Tony. Mega love shoutout sa lahat from Pops Tony. Harang from Manong Kabaryo. Thank you po ng Kabaryo. Thank you very much. Musta po to kayo? Okay lang po, okay lang. To kayo Pops Tony. Okay lang. Kayo po musta? Musta po kayo dyan? Dan Harang from Exotic and Tropical. Yun, pin ko nga siya, no? Si ang palatandaan. Good morning Kabayan Tunying from Milan SJ. Tambay lang, handa breakfast. Dan Harang from ang palatandaan. Ha? Fitz Swertres. May kalab shoutout. Good morning Sir Danlike from Fitz Swertres. Jim Vlog, thumbs up from Jim Vlogs. Thank you very much, Jing. Morning.
Sino itong picture tres? Bago yata itong picture tres ah. Tambay kaibigan, busy pa. Sige, sige ate, exotic and tropical. Thank you very much. Salamat sa jacket to. Sarang pahaba. Mega love shoutout kaibigan, Igorota Mountaineers. Second account. Lagyan ko ng jacket. Paki ano po ah. Thank you kaibigan, paltandaan sa yung 50 pesos na palipad. Mega love shoutout to. Magandang umaga. From Lady Eugenio Vlog. Hello, salamat po from Michelle Patulot. Lady Eugenio Vlog, nag-drop din ang bahay. Igorota Mountaineers sa account. Nakikita mo ba? Comment ko. Sa main ko. Kanina pa ako sa'yo dyan ah. Ano bang, walang bang main mo dito? Love ka ni Babes, ano dito? Taytay Channel, mega love shoutout. Wala yung ano, yung main mong ano, Igorota Mountaineer. Di ba Igorota Mountaineer ang main mo? Mega love shoutout everyone from anong kabaryo. Parang wala nung na-refresh ko, wala yung comment ko. Wala, hindi ko makita nga, kaibigan ano. Igorota, di ba ang main mo is Igorota Mountaineer? Wala, o hindi ko makita. I-ano mo lang, nasa yun eh, pindutin mo yun sa'yo, pindutin mo. Ako una na viewer mo at first comment. Ang unang comment, si Love ka ni Babes. Hindi ko nakikita anyari kaya. Pindutin mo yung ano, di ba, yung gamit mo yung Igorota Mountaineer, teka lang. Pag nag-comment ka, di mababasa mo yung comment, no? Mababasa mo din yung comment. May pipindutin ka doon. Pindutin mo yung tatlong tuldok. Pindutin mo yung tatlong tuldok, tapos si ano mo, ano nga ba yun? Basahin mo muna, tuturo ko. Nakalimutan ko na kasi. Basta may pipinutin ka doon sa tatlong tuldok. Yung comment mo. Ano ba ito yung comment mo? Yung Igorota mo. Itong Igorota Mountaineer. Oh. Pinutin mo may tatlong tuldok dyan sa ano. O may pipindutin ka dyan oh. Pindutin mo yung ano mo, yung profile mo, yung Igorota Mountaineer. Harang ka to yung from Ate Tireng, Hong Kong. Ay, natapos din bro, Ate Ambe. Yun, thank you very much Ate Ambe. Golden Honey USC 68, tamsak daan. Taytay Channel, mega love shoutout kaibigan. You have a moderator, my friend. Napalaban na naman tong ano ko ah. Nakikita mo ba comment ko sa main ko, kanina pa ako sa'yo dyan. Mega love shoutout Katunying, good morning. Parang wala nang na-refresh ko, wala na yung comment. Kaya nag-change account ako. Shoutout house, mega love shoutout from Golden Honey USA 68. Thank you po, thank you. Bababa lang po kayo ng link. Ate Golden Honey, lang, lalagyan ko lang po ng moderator. Yan, may moderator na po, may moderator na yan. Salamat po Ate Terry in Hong Kong. Salamat sa nag-like yan, 24 like. Teka lang po i-shoutout, basahin ko muna. Anyari kayo. Basta pindutin mo lang, kaibigan Igorota Mountaineers. Pindutin mo lang yung ano, yung comment mo. Like 24 Katunying from Ate Teti Maganda. Yan, may moderator na po Ate Teti Maganda. Ate Julie Pugbang, thank you for coming. Yan, okay na oh. Igorota Mountaineers, nakita ko na harang. Okay na, nandito na. Mega love shoutout Tito Vlog. Thank you very much.
Nag-alis tayo, wala na tayong upload, wala nang lahat. Pati WH, laki na ng binaba. Revenue, lahat na, bumaba na lahat. Teta Yahoo, bahay mo Ma'am Lani. Bigarian Foods Channel, Tusok Host, salamat, thank you po. May mga jacket na po yan ha, may moderator na po lahat ha. Anong pinindot mo? Kaibigan Igorota Montaner. Basta may pindutin ka lang doon. Pero okay na, nakakuha mo na. Meron na. Image Channel. Airhouse Sarang, like 25. Yan, thank you very much. May moderator na po yan, Ate Image Channel. Akala ko anong nangyari ha. Di ano lang yun, may napindot ka lang siguro doon. Basta ganun lang. Kung sakaling sino nga nang may... Kumusta po? Okay lang, Miss Lynn. Thank you kay Ma'am Miss Lynn. Miss Lynn Espanyola. Kuya Barrio, hello from Manay Teta Vlog. Barriotech from Tete Maganda. Ma'am Tete from Barriotech Tips. Ma'am Tits, may love shout out from Miss Lynn Espanyola. Exotic and Tropical, BGBG, Animads Channel. Salamat po sa 16 viewers. Salamat. Ano ba yung pinalipad ni ano? Palatandaan. 50 ano pala yun? Anong pera to? Pero kaya mo na yun, anong pera yan? Mag-$1 naman, $1. Video lang ako loads from Bigarayan Food Channel. Okay lang po, sige po, thank you very much. Shoutout po sa 17 viewers. Noted po ma'am, Golden Honey from Ampalatandaan. Wow, kadami ka viewers from Igorota Montañers. Baka na-miss siguro ako, Ma'am Igorota. Tagal ko kasing walang live, walang upload. Pababa po bahay mo ma'am, from Ampalatandaan. Bigarian Food Channel, hello po, from Narita Vlog. Hello sir, Image Channel, from Ampalatandaan. Good Tuesday po sa inyo lahat. Mega love shoutout Tita Vlog from Bigarian Channel. Igorota Montañers. Pa-short new upload. Sige. Dito muna kayo palatandaan. Mag-umpisa na ako mag-giveaway. Ang palatandaan. Unang giveaway kaibigan, ang palatandaan. Subscribe ko na kaibigan ang palatandaan ha. Like number 30. Bell all. Hello Sir Bird Channel from Palatandaan. Mega love sila dito vlog. Sunod-sunod lang po sunod-sunod. Note po ma'am from Palatandaan. Noted po ma'am Golden Honey. Pangalawang giveaway ang palatandaan, like number 30 kanina, pang 31. Pangalawang giveaway, subscribe, like number 31, bell all. Thank you ng Kabaryo and Ate Tete Maganda and Exotic and Tropical. Pangatlo kaibigan ang palatandaan. Like number 32. Bell all, ang lakas yan. Nanonood kasi si Mrs. kaibigan ng palatandaan pero malakas. Like number 32. Like number 33 kaibigan ng palatandaan. Titi Pulpak, please connect, salamat from Igorota Montaner. Mga kapatid, yan nakapin po. Hashtag ang palatandaan. Suki po natin yan. Suportahan natin. Bait po yan. Ngayon ko lang uli nakita ito siya ang palatandaan. Like number 33. Kaibigan ng palatandaan. 4. Panglima. Panglima kaibigan ng palatandaan. 5 giveaway. Michelle Patulot, salamat. Igorota Montañers, Dan po from ang palatandaan. Salamat Sir Image Channel. 5 kaibigan ng palatandaan ha.
piniplay ko sa inyo. Sa'yo pala, sa'yo. Ayun o, isa, like number 34. Isa, dalawa, tatlo, apat. Panglima to, panglima. Bali lima. Sunod kasi Ate Juliet. Dikit-dikit na po. Manood katulad ng ginagawa ko po. Humans Channel, BG natin Ambe. Salamat natin Ambe. Ilang minuto? 15 minutes. Yung kayang pala tandaan. Watch ko lang ng 5 minutes para dumikit. Tapos iwan ko tong isa. OTW, ang palatandaan from Igorota Mountaineer. Hello sir, ang palatandaan. Okay lang from Humans Channel. Sige, dikitan na po nga, dikitan. Ay po. Full pack palatandaan from Igorota Mountaineer. Na isa lang na din kayo, ni host. Oh, lima pinapanood ko sa kanya, 5 oh. 2, 4, 5. Hindi. Ikaw na nga nanonood eh. Bali 5 ay 6 yung pinapanood ng main. Nado sa baba si Mrs. Salamat po Ate Terry in Hong Kong. Thank you very much for love and care emoticon. Monetize na to siya ang palatandaan, di ba? Ate Humans Channel. Salamat nung kabaryo. Master 8 Gundam Vlog. Master 8 Gahay from Master 8 Gundam Vlog SR. Excuse. Golden Honey USA, drop lang po kayo ng link nyo. Master Gundam Vlog, you have 473 subscriber. Lagyan ito ng jacket para makapagbaba ka ng iyong link. Nag-grab shout out bro, Gagong Rock. Good morning bro Tonying. Good morning din bro, Gagong Rock. Mention me sa mga pupuntahan ng house ko, balikan ko kayo agad from Igorota Mountaineer. Bariotic mega love shoutout from Igorota Mountaineer. Video lang ako, di ako makabay. Gagawa ako ng kariton, panghakot na mais. Sige lang nung kabaryo, sige trabaho ka lang dyan. Okay na yung tamsak natin dyan. Basta may gawain. Unahin natin ang gawain. Gagawin Rock, Dan full pack po, please connect. Manood po manood. Katulad po ng ginagawa ko kahit 5 minutes. Ano, 5 minutes. Yan o, lahat po yung pinapanood ko. Para sure ang dikit. 5 subscribe to, 5 sinubscribe ko kay kaibigan ang palatandaan. Sabagay, kung ang gamit mo laptop, kaibigan Igorota Mountaineers, kung laptop, pwede yun. Habang piniplay mo siya, nakakapag-comment ka. Pero kung cellphone, wag puro dan. Master Gundam,
Nag-drop din ng bahay. Ang palatandaan, fully watch your Biyernes Santo. Nanonood sa'yo si Mrs. Kaibigan ng palatandaan. Ah, 7 minutes, 7 minutes. Biyernes Santo, araw ng mga aswang, ang paglalakbay nila. Naglalakbay daw yung mga ganun eh. Nag-live sa Totos, good morning from Miss RR. Thank you kaibigan. Salamat sa 26 thumbs up. Road to 2.6 pala to siya, ang palatandaan. Good morning. Thank you Maganda Bags. Add moderator. Maganda Bags, musta na? Nakauwi ka na ba ng Pinas? Maganda Bags. Exotic and tropical, yun. BG, nadidilit mo bang? Salamat po ma'am from ang palatandaan. Okay lang. O di pa tapos yung 5. Ubad ako. Hindi ah. Hindi naman ah. Ate Maganda Bag, wala naman ah. Hindi ka naman nakahubad ah. Dan share, live mo katunying from Manong Kabaryo, Boy Tips. Hindi pa August pa uwi. Ay August pa, sige. Hi, Exotic and Tropical from Miss RR. Tambay lang may kaibigan, busy lang, busy sa umaga, kuskus. Sige pa Ate Tere Mix, sige, si Ate Tere Nongkong, no problem po, paayuda. Sige, bigyan tayo ayuda. Hindi meron, may pangayuda ko. Ito, 5. WH nga lang, WH lang ang iba pa ayuda ko. Oh. Thumbs up po Manoy at nagpabakot na din Manoy from Manoy Papi Migs Vlog. Yun, nagpayuda nga. Sige, buwan mo lang yan, WH lang WH. Pero meron ditong hindi nakasubscribe sa'yo. ML Bakod mo Manoy, ay Mobile Legends ba? Thank you kaibigan Manoy Papi Migs Vlog. Bigyan lang no. Sige po, no problem. Bababa ka rin ang link mo, Manoy Papi. Para in case na may dumikit, sabihin ko pag-mention. Kaya tapos ko lang ito kay ang palatandaan 15 minutes. Para sure ball lang bigay nating giveaway. Maganda Bags, dan sa'yo po, full pack. Thank you po, Ate Ninalyn Vlog in Canada. May moderator na po, shout out host. Mega love shout out from Ate Ninalyn Vlog Canada. Papi Mix, yun, nag-drop din ng bahay ang aking Manoy na si Papi Mix Vlog. Igorota Dan, full pack from Golden Honey USA 68. Baba ka ng bahay mo, Golden Honey. Baba ka rin. Pa-break time na rin, Mayanoy, ng 15 minutes. Sige po Manoy, Thank you very much. Hello host from atin, hello din po atin Ninalyn Vlog Canada. Salamat po sa 27 thumbs up. Igorota ODW. Nawala nakatamsak nakalimutan ko. Okay lang yan, okay. Golden Honey USA 68. Nag-drop din ang kanyang bahay. Sige, silipin ko mamaya na Ate Golden Honey.
Bigyan ko ng 5 yan, 5. 5 legit. O, tigi-isa o. Tigi-isa yan, nandito sa harap ng lamesa o. Tigi-isang ibibigay ko. Isa, 2, 3, 4, 5. Puro legit yan, puro legit. Golden Honey, dan sa'yo. Ang palatandaan, nag-drop din ng bahay. Guro to, OW. Huwag pong maiinip pa. Blender, LG. Blender LG. Yun, mega love shoutout sa'yo, kaibigan. Anong main mo, kaibigan? Pwede malaman ang main? Harang from Blender LJ. Maganda bags, nag-drop din ng bahay. Okay, natapos na oh. Yan oh, natapos na. Papi Mix done with Kalimbang from Golden USA. Host, ninja ko to. From Ninalin Vlog, Canada to. Ano, lagyan ko po ng jacket? Atin Ninalin. Bigi konti kuya from Igorota Mountainer. Sige lang, Igorota Mountainer. Thank you very much. Golden, puntahan po kita ha from Papi Mix Vlog. Ate Ambe, nag-video si Ate Ambe. Problema ko ano, spinal cord. Igorota Mountainer, that's his promise RR. Nag-love shoutout po Ate Regina. Tabs Love Host, good morning po from RT TikTokers Vlog. Hello po host, newbie to your house. Main mo ba to, main? Blender? Sige, lagyan ko ng jacket, Okay po, salamat. Sige, lagyan ko na rin ng jacket, atin Ninalin. Nakapala si Lolo Tunying. Ano yan? Ano daw, Ate Regina? Nakapala, baka nakaplay. DSL Mix TV, hello idol. May jacket na po yan natin Ninalin. Ay hindi po host. Ano main mo? Pakipasok ng main kasi main yung mga nandito yung iba main. Kung mamarapatin lang kung ano main nyo. Balikan ko yung later tapos yung ko lang itong ginagawa ko, BG konti. Salamat to sa jacket. Okay lang yan pero may jacket naman ah. Pakibaba ng main mo kaibigan Blender. Thank you po sa jacket oh. Yun, tapos na ang palatandaan oh. Naka-live. Ay, naka-live. Okay host. Mobile Legend na itong isa oh. Oh, tapos na rin oh. Kaibigan ng palatandaan. Pinapahinga ko po main ko kasi pinag-iinitan ni Lolo. Hindi ako makausad. Mag-clear list ka. Marunong ka ba mag-clear list? Joyce Mandea Vlog, mega love shoutout. Royland de la Cruz, Dan Pulpak from Golden USA. Mr. RR, nag-drop yun ng bahay. Dan Puane, Bell All with Bakas. Sa Bacod ulit Noy. It's more fun. Ang haba ng pangalawa Manoy. Dito pa na ako sa pangalawa Manoy. Salamat po. Opo, lagi-lagi po. Hindi pag ano kasi Golden Honey link. Link mo daw Golden Honey. Nakaubad naman kapatid from Joyce Mandea Vlog. Hindi naman po ay na oh. Sa mga ano po, mga nandito po,
Tapos na rin po, tapos na oh. Pag nakita niyo pong wala kayong jacket, ibig sabihin po noon, naglinis yung may live stream, naglinis ng kanyang bahay. Pero pag nakita pong walang jacket at pumasok yung walang jacket, lalagyan at lalagyan po yan. Titingnan na lang po muna kung main nyo. Pero kilala ko naman kayo na main, kaya lalagyan ko na kayo, nilagyan ko na agad kayo ng jacket. Huwag lang po mainip. Joyce Mandea Vlog, nakubad na naman kapatid. Mayroon na. ODW sa bahay mo, Regina Channel. Harang o, sige, magbabaan kayo ng link. Biglang shoutout po sa iyo from Gandara KSM. Shoutout din po kaibigan Gandara KSM. At Regina in Gandara KSM, nag-drop din ng bahay. Korean. Pangalawa mong harang Noy. Ang haba manoy. From Papi Mix Vlog, Papi Mix Vlog. Pag mahaba manoy, pag mga 10 minutes, ano tawag nito? Skip nyo na, kahit mga 3 minutes lang, okay na yan. Tambay ito, Tanying, busy lola mo. Sige po, bagong upload mga guys, comment lang po, para balikan. Tusok sa'yo, from Gandara kahit SM. Shirley, labas ka na. Wala pa si kaibigan Shirley. Gandara, kahit SM, done with Kalimbang from Golden Honey USA. Exotic and Tropical, nag-BG. Yan, dito kaya na, Igorota Mountainer. Blender, IG, Miss RR, done, full pack na po. Magbakas po. Magbakas po ng tama. Yung tamang bakas, kung ano po napanood nyo. Yun po ang ibakas nyo. Wag nyo pong gamitin yung yung full support. Wag nyo na pong gamitin yun. Lalo na po yung pabalik, dudugtungan nyo ng pabalik or pasukli, huwag nyo na pong dugtungan. Mega love shoutout, nice day everyone from the Survivor Grandma. Haba mo namang harang. Igorota Mountainer, dito ko sa Igorota oh. Unang giveaway kaibigan, Igorota Mountainer. Vegetable to flower. Like number 6. Unang giveaway. Bell all na yan bell all ayun bell all. Igorota Mountainer. Pangalawa, Igorota Mountainer Big Mat 8. Gandang umaga idol from Big Mat. Present from Ate Jasmine, Golden Honey dan Sukli. May harang ako my friend from Jasmine 14, Swertres. Maganda bags, biggy. Listening here while working from Igorota Mountainer. Pangalawa, like 36. Like Katunying from the Survivor Grandma. Pangalawang giveaway ito, kaibigan Igorota Mountainer, like number 7. Shirt lang pala yun, shirt. Pangatlo, Igorota Mountainer. Pangatlong giveaway, new upload from Ate the Survivor Grandma. Magdikitan po, thank you my friend from Ate Jasmine. Gandang umaga idol from Big Mat 8. Salamat kaibigan Big Mat 8. Belalo ka na pala sa akin. Nakabelol na pala. Igorota Mountainer, pangatlo. Shirt lang pala to, shirt. 41 seconds. Like number wala, hindi ko pa na-like eh. Like number 9.
Pang-apat, kaibigan Igorota Mountainer. Vigilant Tunying, Kuskus. Sige po, Ate The Survivor Grandma, Harang House from Ninalin, Canada. Watching from State of Kuwait. May ano na yan, may moderator na yan, kaibigan Big Mat. Pakibaba-baba na lang ng link. Pang-apat ha. Like number 9. Pang-5. Igorota Mountainer, 5 legit. Regina Yamis Foods from Ate Juliet. Ninalain, Megalab shoutout from The Survivor Grandma. Regina Yami Foods, Ninalain. Regina Tusok, premier mo. Premier pala yung kay Ate Regina. Like number... anong like number yun kanina? 7, 8, 19, 11. Subscribe, 5 giveaway 5 giveaway. Shoutout po Ate Rowena Terranyo Vlog, mega love shoutout Sis Juliet. Lani yun yung vlog, Mr. RR. Palit na si Ate Juliet naman, Ate Juliet. Kalimutan ko. Ate Juliet po tayo, Ate Juliet. Igorota Mountainer, Dan po Kalimbang with Bakas. Maris Vlog 143, Dan Tamsakos from Maris Vlog. May jacket na ba yun? Atuloy na tira niya. Thank you for coming, kaibigan Maris Vlog 143. Tukayo, patusok po, premier ko. Nasaan na? Pababa ng bahay, Tukayo. Ayun pala yun. Sige. Dito mo na ako, Ate Juliet. Isunod ko yan, Tukayo. Sakto, 3 minutes lang yung kay Ate Juliet. Booster, Pfizer. At Caranucci, Santa Catalina, Negros, Occidental. Like number 19, Ate Juliet ito. Like 19. Like 20. Idol, alis ako, punta ng kondo, maglilinis. Like 21. Teka lang Ate, maganda bags. Baba mo nga muna yung ano mo. Pakibaba. Like 22. Like 23. Like 23, Ate Juliet ito. Yun, sunod ko na si Pops Tony. Sunod ko si Ate Regina. Emilole, Bakot Noy. LG Diary, may galab shoutout. Maris Vlog, pakibaba ka po ng LG Diary. Ay, ito pala yung niya, main niya. Sige, ito pala yun. Di pa nakasubscribe oh. Manonood lang muna ako ng video, kaibigan. Dito muna ako sa latest video mo. I built my man for another woman. History. Sige, panoorin ko. 10 minutes. Panoorin ko, kaibigan LG. LG Diary. Palit ko na main ko. Baba ka muna ng mo. Video lang muna ako dito. Balikan ko kayo lahat. Mamaya, mag-iwan kayo ng bukas. Ng kahit anong comment sa latest upload. Huwag yung kahit anong comment kung anong relate. Kung anong napanood nyo, yun ang i-comment nyo. Kasi pag ibang i-comment nyo, malalakas lang din yan. Wala, hindi counted yan. Pangit.
Kaya kung magko-comment kayo or related sa video, kung ano napanood nyo, yun lang i-comment nyo. Tapusin ko lang ito kay Ate Juliet. Kanino na to? Na live stream. Yan na, tapos na Ate Juliet oh. Live stream na ni Willie Boy. Tapos na rin Ate Juliet oh. Ninalim Vlog Canada, nag-drop din ng bahay. Tapos na rin oh, Ate Juliet. Mega love shout out, this is Daisy. Arangos from atin Ninalim Vlog Canada. Tamsakdan po, good morning. Nasa harang pa po from at kaibigan bro San Terrania. Lani OTW from Magandabag. Mega love shout out kapatid at sa lahat from DC. Pops Tony po tayo patamsak na may nakapin. Pops Tony. May kisuyo. Ito kayo, like number 30. Nag-love shoutout my friend, si Zero Sausa from Brazil. You have a good moderator my friend. To the beam from si Zero Sausa Golden USA 68 BGBG DC BBG rin. Like number 30 ato kayo. 30 32. Subscribe ko na din to kayo. Harang po from Jan Serdan, kaibigan Jan Serdan. Thank you very much. 2 minutes. Pangatlo to kayo, like number 33. Golden USA, nag-drop din ng bahay. Tapusin ko lang yung thriller na baka. Update sa mga baka, 4 ng bagong anak nila. Pang-apat, kaibigan Pops Tony, like number 35. May nag-thumbs up ng isa. Pang-5, like number 36. Di pa nakasubscribe o, subscribe ko na rin. Baba nga pa Regina. Wala kayo maganda bags. At Regina, baba nga pong bahay. Sunod kayo maganda bags. Manay Teta, thank you very much. Natabunan na naman ako. Sandy Terrania, patusok, iwan lang po ng baka, salamat po. Ninarin Vlog, Dandicate from Lani UNU Vlog. The Survivor Grandma, nag-drop din ng bahay. Maris Vlog 143, nag-drop din ng bahay. Joshua Tampis, nag-video si Joshua Tampis. Si Zero Sausa, nag-drop din ng bahay. The Survivor Grandma, mega love shoutout. Sis Exotic, Lani UNU Vlog, nag-drop din ng bahay.
Kay maganda bags tayo, maganda bags. Kumusta ka na? Okay lang po kaibigan. Diyos po tampis. Pops done with Kalimbang from Golden Honey USA 68. Maganda bags oh, dito ko sa bahay mo. Hindi natatawa. Challenge. Oh. So boyfriend mo to, di ba? Ito yung boyfriend mo, di ba? Like 51, 52. Done to you, Pops Tony from Minalane. Kumusta ka na? Maris Vlog. Si Zero Dan New from Maris Vlog 143. Shirt lang pala yung kay kaibigan maganda bags. Kay ate maganda bags. So pangalawa maganda bags. Tamsakos from ate Nora Aron. Like number 53. May jacket na po yan ng Nora Aron. Tamsakos from RBA Tech. Shoutout po sa 17 viewers. Pangatlo ka ating maganda bagsaw. Pangatlo. Nilabusan update. Ayun sin Adan. Yung kabil ko na sigod. Tanangan ka masiripan lang. Pangatlo. Tambayers muna from atin Nora Aron. Sige lang po. Maris Buanoiti. Dan na daw siya si Sisira sa Maris. Agluto akding. Sige lang. No problem yan. Dan maganda bag sa main mo. From Ninalim Vlog Canada. LD Diary, Pops Tony, Dan Pulpa Kalimbang with Bakas from LD Diary. Ninalim Vlog Canada ay natin yung rarong BGBG. Sinisiro sa Sausa. Maganda bagso, pang-apat. Bell all hato, bell all. O, leg number 56. Panglima to, panglima. May ads na agad oh. O, panglima. Panglimang ayo din ha. Like 57. Next natin si Atin Nalin. Sige, Atin Nalin muna. Ay, si LG muna. LG Diary pala. Saglit lang naman to. Dan po nakapin. Maganda bag. From Jan Sirdan Adriano. LG Diary oh. Unang giveaway. Please drop your link my friend. Si Zero sa. Drop your link twice. Every 10 minutes, ay 10 mention, drop your link. Like number 33. LJ.
Dikit na LG Diary from RB Tech. Exotic and Tropical from Janser Dan. Raylan Dan. Tawa tayo Nora Aron, Bigi at Dilit Mukbang. 10 minutes yung kay LJ Diary. O pangalawa LJ Diary Dilit Mukbang, Dan Tamsak from Lani Eugenio. Shout out to 17 viewers po. Like 36. Payo the host from Jumik. May moderator na po yan, mga kabsat Jong. Sige lang, baba lang ng bahay kung baka mayroon pa. Pag wala na, WH na lang ang iayudan ko kaibigan Jong. Pero pag mayroon pa, ay didikit na natin. Meron naman ditong 5 limang pang ayuda. Yun nga lang, pag nakadikit na lahat, WH na lang ang may ayuda ko sa'yo. Tapos like, views, 5 views, 5 likes, tapos WH. Kaya bababa lang ng bahay. Dikit na, Ninalin Vlog Canada from RB Tech. Okay lang host, Civic TV, Civic TTV, Kabsatos. Oh, kilala ko yan, kaibigan Kabsat. Pag wala pang hindi nakadikit dito, didikit natin. Pero pag kay wifi na lang host, ibaba ko. Sige, no problem yan. Kahit yung sa'yo, walang problema. Basta tapusin natin isa-isa itong nandito. Mga nauna. O, LJ. Pangatlong giveaway. Like number 37. Pang-apat, LJ. Pang-apat na giveaway Hausat muna ako, bakas lang kayo balikan. Balikan ko kayo, kunin ko muna anak ko sa school. Sige Ate Maris, sige, baba ka, mamaya pala. Baba ka muna ng bahay Ate Maris vlog. Kasi pag nag-aayuda po kasi ako ganito pinapanood ko po lahat para sigurado pong makaayuda ako sa inyo ng tama. Kasi ayaw ko po na mag-aayudang basta-basta na lang ididikit, ayaw ko po ng ganoon. Gusto ko panuurin ko po para sure na papasok po sa inyo yung inaayuda ko. Di po ako katulad ng iba pag sinabi 10, dikit agad 10. Ayaw ko po ng ganoon. Dahil alam ko po yan, lagas lang din po yan. Hindi po sinisiraan ko sila. Gusto ko lang po yung sarili ko pong sarili ko pong opinion, sarili kong gawa. Pang-5 LJ. Sayang ngayon lang ako nakadalaw sa iyo. Nakadikitan kita kay Sweetie Bells. And I love you. Guts. At sa prinsipyo mo sa pagkikipagdikitan. Salamat kaibigan. At least nakapunta ka na sa akin live stream. Prangka kasi ako kaya prangka ako pag nag-live stream ako, prangka ako. Gusto ko yung sulit na pagdikitan. Pinapanood ko talaga. Ayaw ko po ng ayuda na 10 sige bibigay ko 10. Ayaw ko ng ganoon. Kasi ako gumraduate ako 3K. 3K sana. May nag-ayuda sa akin kaya nung nga ba ako pumunta? 12 ang inayuda sa akin. Pagkasabi niya, sige 12, lagyan ko ng 12, lagyan niya ng 12. Nag-3K nga, nag-3K. Siyempre nagpa-thank you dahil nag-3K na ako. 4 hours lang wala na. Wala na yung dinikit na 12. Kaya back to 982 ay 88. Tapos kagabi ako sana magpapagraduate sa sarili ko ng 3K kasi marami naman akong ninja dito. Ito, mga hindi nakasubscribe sa akin ito, hindi nakasubscribe.
To the beam amigo from Nini Sisiro. Kaso pumunta ako kay Manay Dong. Linagay na ako ng 4 yata. Or 5. Hindi ko pa sinisilip ng ilan na lagas. Salamat po Ate Juliet. Congratulations 3K Maxam. OTW ba kayo Maris? Bala kong edit mga ninja ko eh. Bababa ka lang ng ano mo, LJ. Kagaya nga ng sinabi ko sa kagabi kay Sweetie Bells. Kagabi ba yun? O kagabi yata? The Survivor Grandma, dikit na. Ay, palit ako pala si LJ. O, dito muna tayo kay Ninalim Vlog Canada. Pinapanood ko naman si LJ. 10 minutes yung video mo LJ ah. 10 minutes po entry yan. Hindi ko ini-skip yan oh. Para makita mo oh. Lahat yan. Oh, walang skip yan. 5. Para at least pag nagkita ulit tayo, dito naman maganda yan mag-ayuda si host Tunying. Talagang sure ball. Di ba nalagas, play lahat. Babalikan ko po mga dumikit. Papanoorin ko po mga content nyo from LJ. Daming gadget idol. Oh, kasi ano idol, kabsat. Mga pinahiram. Pang-anim nga to, mayroon pang isa sana oh, pang-anim. Kaso walang ano, pang-play lang to, pang-play. Pang WH lang yan, pang WH. Sa mga kailangan ng WH, pag na-low-bat play, play. Maris Vlog, si Maris Vlog pa pala. Nasaan kayong bahay nito ni Maris Vlog? 143. Oo, sige lang host, thank you. Present po idol from Imitoy Mix. Nasa harang pa po from Ate Rowena Terrania. Live 51 po idol from Imitoy TV Mix. Dahil sa nakapin, Ninalim Vlog in Canada. Harang Ninalim Dan from The Survivor. Esta faltando 10 amigos para completar 250 amigos from Nini Sisiro. Ay, igayatin ko mga friend ko. Here, pag di sila busy. Sige, okay lang, thank you. Igayatin mo, sabihin mong may hindi naman sa inuutusan kita. May legit na banana, legit. Pag monetize ka, no, skip ads. Si Sruin na may galap shout out. Ninalin, pasukli na lang. Ito ba yung ano ni Mrs. mo, kaibigan, yung ay Mikti TV? Si Bossy Poder, mi hayuda, Areo Agradico. Like 51, harang kaibigan from Manay, from Ate Super MC Second. Miss Beautiful from Ate Juliet. Nag-love shout out po sa lahat from Super MC. Yes, kabsat. Baba nga po ng premier mate, Regina. Susunod ko dito kay Ninalin. Maksa, musta ang mangga? Wala na, ubos na ate. Ate Juliet, ubos na. Good morning po sa lahat from Land Team. May moderator na yan, kabsat Land Team. List DFW channel, malamig host. Okay po, okay, may ano na po yan. May moderator na po. Elegant Diary, tapos na ako dito sa ano mo, I built my man for another woman. Story.
1.66k subscriber, Ate Leslie OFW channel. Thank you for coming. Nakasubscribe na din po ako sa'yo. Yun na, tapos na pala Leslie, oh. ILJ. Ayun, tapos na, oh. Nasa live stream na, oh. Ni Manay Florencio Mongkawe. Nasa live na nga. O, tapos na rin, oh. Nakay Manay Florencio Mongkawe na rin, oh. Ito lang ang kagandahan dito. Bigla na nang lumilipat. Landing Vlog. The Survivor Grandma, shout out from Exotic and Tropical. RB Tech, yung drop din ng bahay dyan, Sir Dan. Premier ko po, mamaya po, patamsa po. Sige po, Manay Lantin. Silipin mo nga. Pag-isilip na nga dyan. Ninalim Vlog Canada, may galab shout out po from Landing Vlog. Pag-isilip nga, Mrs. Jomik, BGBG, Nini si Zero. BGBG with love finger emoticon. My friend, Nini si Zero. Ilang minutes kaya itong kay Ate Ninalin? Ay, ano rin pala yung kay Ate Ninalin, o Premier. Ate Ninalin, hindi pa nakasubscribe, oh. Hello, Toning, from Brazil Biz Official. Hello, my friend, Brazil Biz Official. Really take down, Kalimbang. Really pala. Leslie of W, nag-drop din ng bahay. Shidan daw from Brazil Biz. Palda Suwong from Nini si Zero. Salamat daw. Subscribe ko na atin din Alino. Like number 9. Premier pala to, Premier. Like number 9. Tapos na po LG, ah. Tapos na LG, ah. Tapos na rin LG, oh. LJ. Mga tayo pinapakita ko para maniwala po kayong tapos. Next, atin inalin. Like number 10, nakasubscribe na. Magla-like na lang ako. Like number 10. Tapos Victor Abraham, pare-pares ng ano, ADSA. Okay, oh, salamat. Palta Suong from Nini si 00. Michelle Patulot, Inilim Vlog in Canada, ng BGBG, Nini si 0. Shoutout po sa 16 viewers. May love shoutout po sa inyong lahat. Salamat po sa 53 thumbs up. Mayroon na po tayo isang oras. Exotic and Tropical, nag-BGBG rin. Oh, tapos na rin, oh. LJ Diary. Salamat Landing Vlog from Ninalim Vlog, Canada. RBA Tech, Kuliwat sa yung tester, Dikit Kalimbang. Yun, thank you. Salamat LG Diary, salamat. Ganyan pag dumikit, the best. Talagang hindi ka mag-aano sa lagas. Maniwala ka sa akin. Ninalin sa premier mo Kalimbang from Leslie OFW channel. Harang Manay from Landing Vlog. Ruby na tira niya vlog, Dan Dikit. Sino nga ba yung susunod ko? Laniyuhin nyo pala, pakibaba ng bahay mo, laniyuhin nyo, kanina ka pa. Salamat po, sukli kita Idol Leslie from Ninalin. Shoutout po sa 16 viewers, shoutout.
OTW mo na sa nakapin. From Super MC second. Obrigado amigo from Niniro Cicero. Nini Cicero. Please drop your link. Drop your link my friend. Nini Cicero. Please drop your link. Ay, okay. I will drop your I can see your link. I will share your link, my friend. Bakit? I will watch your video later, my friend. Nini Cicero. Obrigado, amigo. Thank you for coming, my friend. Nini Cicero. Pang like number 13, atin ninalim vlog. Ayun, like number 13. Ang ganda pa nung pagkaano niya. Gandara ka HM, live muna tayo. Nag-live na agad si Gandara ka HM. Haramin ko from Super MC. Phil Hong Kong and Regina Channel. Salamat po Ate Regina. Wilson TV, Tamsakdan Idol Host from Wilson TV. Ninalim Vlog Canada. Playing from Jan Serdan. Dabis talaga si Jan Serdan. Like number 14 oh. Pang 15 na to. Ate Ninalim Vlog in Canada. Oh, like number 15. Like number 16, atin inalin, hindi pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na din. Oh yan, bill all. Nakabigi lang ka ba? Baba ka ng bahay ating Miss J. Yung bagong upload mo, pakibaba ating Miss J. Taxi Dragon TV, Tamsak Idol. May moderator na yan, kaibigan Taxi Dragon. Idol kabayan, shoutout sa lahat. Ate Miss J, baba po ng yung new upload. Digitan nyo ako guys, suklian ko kayo agad from Wilson TV. Salamat tos from Nina Lane. No problem, Dan Nina Lane. Out in lang to channel para may harang. Di pa kibaba ng ano mga ati yan o. Tergina, yung premiere mo, congrats host, 3K ka na. O, nag-3K kagabi. Dinagdagan ni Manoy Dong. Dinagdagan ng 4 yata yun, 4. Tapos 3 kay Manny Florencio Mungkawi. Di ko pa tinitingnan kung ilan. Kahapon ano yan? 3,004. Harang ulit from Lanting Vlog. Nasaan yung kay Ate Regina? Ito nga muna kay Lantin, premier lang naman yung kay Lantin. Hindi, tamsahan ko lang, tamsapan. Ibigay Lantin oh. Bakit ayaw? Oh, like number 56. 56, kaibigan lang din, 56. $58. Oh, like 58. Like 60. Dapat 59 ako pero 60 na. $61. $61. Dapat to 62.
Oh, 62 nga, 62. Nag-live sila kaibigan, Sweetie Bells Station 10. Nanood pa ako sa harang from Sweetie Bells. May live ka di ba kaibigan Sweetie Bells? Hindi na ako pumunta sa live mo kaibigan Sweetie Bells. Wilson TV ng Kalimbang. Dito tayo kanina si Zero. Kanina pa ito nakakaya naman. Jan Serdan, full watch to your Thanksgiving. Thank you po. Nini si Zero, I will pin your video upload or your link. I will watch this one. Oh, I play this one cellphone and subscribe. My friend Nini si Zero. 250 subscriber. And I will watch your video, my friend. Oh, this is your video. Pelong kong dedicate God bless from Lani Yun Vlog. Like number 4 my friend. And this one, second cellphone. Bell all. And I will watch again your like number 6 video. Leslie FW channel, Dan Pulpak, Baling Dikit. Ako sa iyo, thank you. From Wilson TV. And number 3, my friend Dini si Zero. 252 subscriber. I will play your 15 minutes and 35 seconds video upload. Laniyuin nyo, pakibaba po ng link nyo. At ilaniluhin nyo. Number 4, my friend, Dini si Zero. 253 subscriber. This is your video upload. Saker. Tapusin ko muna harang katungin. Sige po kaibigan, no problem po, no problem. Thank you kaibigan, Sweetie Bells. Nini si Zero, connect my channel please. Like 58 Manoy from Manoy Dom Vlog. Number 5, my friend Dini si Zero. 5 cellphone. Subscribe to your YouTube channel. Next. Salamat Manay Dong sa ayuda mo kahapon na 4 na banana. 3K pa rin yung yung ating subscriber. Hindi ko pa sinisilip yan. Thumbs up Dan host from Ate Kusina ni Juicy. Di yata marunong magbaba ng bahay si ate laniyuhin nyo. Bakrid lang ako
Tumunta kay Ate Leslie. Leslie OFW channel. May galabsat kaibigan Alida TV Vlog. Dan Leslie sa big aunt mo. May galabsat at si Super MC. Happy morning sa inyong lahat from Sweetie Pie Glow. And thank you very much. Tambay lang house from Sweetie Pie. Thank you for coming. Drop pa ng link mo. Kababayan ko po ito, taga Quezon Province, Sariaya, Quezon. Si Sweetie Pie Glow. Hindi ko naipin ito, nagpalipad sa akin ito nung last live stream ko. Nagpalipad sa akin ito, hindi ko naipin. Iwan baka sa akin guys, sure suklian kita from Nilan Vlog Canada. Like 58 Manoy host, good morning from God Grace channel. City Pie Glow, baba ka ng bahay mo. Host Dong from Super MC, Leslie FW channel, Dan Kunik po. May bakas po sa LS at too short. Kaibigan, tamsak lang ako nagkataon, pares tayo working ngayon. Salamat kaibigan. Oh, nakita ko nga yung mo, City Bells. Nakita ko yung live stream mo. Pero hindi na ako nakapunta. Pero pag natapos ako mag-play dito sa 5 cellphone ko, nagpa-pop up yung live stream mo. Nag-like na lang ako, hindi na rin ako nag-comment. Kasi nakasubscribe naman to sa lahat. Di ba nga inayudahan kita? Kaya nakasubscribe sa'yo lahat to. Okay lang yan kaibigan. Taas ng kamay, taga Quezon dyan. Walang taga Quezon, tayo lang dalawa. Sweetie Pie Glow. Super MC, Dan Pulpa Kalimbang to your highlights sa LS from LJ Diary. Hashtag Leslie FW channel, Dan Pulpa. Dikit na kusina ni Jose from RBA Tech. Si RBA Tech nga pala. Mamaya lang kaibigan Wilson TV kasi sunod-sunod tayo. Gayom Juicy from The Survivor. May galab shout out Gayom The Survivor Grandma. Sis Kusina ni Juicy. May galab shout out. Wilson Yamis Manok good vibes from Juliet Mukbang. Super MC. Juliet Mukbang na drop din ng bahay ni Wilson TV. Tayo lang bro. O tayo nga lang. Sis God Grace from The Survivor Grandma. Tayo lang ati ay kaibigan Sweetie Pie Glow, ang taga Quezon yata dito, Quezon Province. 5 minutes my friend, Nini si Zero. The Survivor Grandma, mega love shoutout. Five cellphone. Tawag mo to. You watch to your video upload. Jugando.com, host amigos. Good morning mana, ito ni Maxam from Manay Christ follower. Nini si Zero, nag BG with prayer emoticon. Ma'am Rowena Teranya, may galap shoutout po. Shoutout po sa 11 viewers. Kunyel ay Assalamualaikum from Kunyel. May galab siya tatos God Grace. Anong main mo kaibigan Kunyel? 17 subscriber. Ay, ito yata yun niya. Ito ba main channel mo, Kunyel? Juliet Mukbang, thank you. DW Harang host from Super MC, full paglan, Nini si Zero. May galab shoutout sa kaibigan Super MC Vlog. Super MC Vlog, may galab shoutout from God Grace in Manning Grace follower. Chiki Uwe, 256. Mino, obrigado a todos. Yes, my friend, 256. You have 256 subscriber.
Thank you sa pag-pin from Leslie. No problem yan, no problem. Lahat po kayo may ipipin. Yung hindi po na ipipin, paki-mention po na hindi pa ako nakipipin Dandicate and full watching sa nakapin po from Linalin Vlog. RBA Tech, OTW from Wilson TV. Dan sa nakapin from Kusina ni Juicy. Super MC Vlog, Biggie Biggie, Leslie FW Channel, God Grace Channel, Dini Dikitan, Dan Dikit, Pasukli, Manay Tita Vlog, Biggie Biggie. Ten minutes my friend, 10 minutes, Dini si Zero. Kusina ni Juicy W from LJ Diaries. Sis Lisa, may galab siya toto. From Manay Tita Vlog. Sweetie Pie Big Glow, BG. Thank you. Kabayan Sweetie Pie. Tambay lang ako May bisita dito sa bahay. Alido TV Vlog, may galab siya tot. LJ Diary, Dandikit from Lani Eugenio. Leslie FW Channel, Ate Leslie Unang giveaway. Like number 26. Salamat sis Liz BW. Sundan ko bakas mo. Danny Zero from RB Tech. Alido TV Vlog, Wilson TV, Dandikit. Ate Ambi, BGBG, Alido TV Vlog, nag-drop din ng bahay. Harang ako, harang. Ate Leslie FW. Pangalawa. Leslie FW Channel. Like number 27. 26 kanino? Ito pang 27. Pangatlo. Tita Vlog, may galab si Tat Idol, Wilson TV, Paul Bell All. Pakisuglian please. Pakibalikan please pala. Like number 28 Nandiyan ka ba Ate Leslie FW? Panglima. Alido TV Vlog, Dandikit, Pasukli. Bro Alido, may galab si Tal from God Grace. Pang-apat po, like number 29. Ate Leslie. Big Ant. Antwer naman.
Shirt lang pala yun. Ito po, pang ano? Pang 5, like number 30. Leslie, nakalina pa ako dikit sa'yo from Alido TV Vlog. Like number 30. Pilinas niya, hindi ano yun. Hindi papasok sa tubig. Yan, pumasok na. Lutang kasi sa lutang eh. Sino yun? Palit na sa nakapin, palit. Dito muna ako kay Bang Wilson. Nawala na si ano eh, si... Nandiyan ka ba kaibigan, Mick Jong? Shoutout po sa 18 viewers. Salamat sa bigay nyo ni Kuya Christ na pandesal. Alido TV Vlog nag-drop din ng bahay. Landy Vlog, thank you Dan, full support din sa'yo. LG Dietary, Dan from Kusina ni Juicy. Michelle Patulot, NCT5 Glow. BG, ang dami naman. Kusina ni Juicy, nag-BG rin. Thank you po Kusina. Hindi si Zero, waiting my home. Harang pa from City 5 by Glow. LG Diary, nag-drop din ng bahay. Kaibigan Wilson oh. Dikit ko na kaibigan Wilson oh. Di pa nakadikit. Wilson TV. Like number 35. Una. Pangalawa kaibigan Wilson oh, nakadikit na oh. Walang anuman sis LJ. Like number 35. 36 na to, 36. Late lang ito, pang 37 to. Wilson. Pang-apat kaibigan Wilson. Oh, like number 37. 34, 35, 36, 37. Pang-lima. Kaibigan Wilson. Di pa nakasubscribe oh. Di pa nakasubscribe dahil ano pa lang to, bago pa lang. Oh, like number 39 kaibigan Wilson. Nuni Aconya, Tamsa Clouds from Nuni Aconya. Thank you very much. May moderator na po yan. The Survivor Grandma OW from Wilson TV. 5 kaibigan Wilson, 5 pinapanood ko sa'yo. Sa'yo lahat ng 5, sa'yo. 9 minutes. Lani Yuhin Vlog, OTW, Alido TV Vlog, Dan Dikit. Panoorin ko lang kaibigan Wilson ha. 9 minutes and 27 seconds. Dan Pulpak, Wilson TV. From Nindalin Vlog, Canada. City 5 by Glow, nag-BG. Baba ka ng bahay ate, no? City 5 Glow. Nuni ako niya, nag-drop din ng bahay, Leslie Dan Big Ants.
May galab shoutout si Super MC. Wilson TV Vlog, dikit sa'yo from Taxi Uragon. Arbal Tech, dan dikit from Alido TV Vlog. Ninalin Canada Vlog ng BGBG. Kusina ni Juicy, dan dikit from Lanilhinyo Vlog. Nuni ako niya, Kalimbang Pasukli from Leslie OFW Channel. Lanilhinyo Vlog, yun, draft din ng bahay, and Leslie OFW Channel. Harang House. Sunod ko si Ate Lani Yuhinyo. Ay, pinapanood ko na pala si Wilson, oh. Lani Yuhinyo tayo. Lani Yuhinyo. Napanood ko na ba to? Shoutout Taxi Uragon. Taxi Uragon TV, nag-drop din ng bahay. Ate Kusina ni Juicy. Dikit na nun ako niya. The Survivor Grandma, Dan Pulpak. Balik dikit ako sa'yo. Thank you from Wilson TV. Elimi Vlog, good morning dyan sa lahat from Elimi Vlog. Panoorin ko lang 5 minutes ha, kaibigan Wilson TV. Pinapanood ka pa ni Mrs. O tapos na nga daw pala. Thank you host from Elimi Vlog. No problem yan, no problem. LJ Diary, Alido Vlog, Dan Pulpak po. Magpakalikan po, magbalikan. Salamat po sa 64 thumbs up. 16 viewers. Ayun ako. Huwag mong kalimutan from RBE Tech. O, sige, no problem. Sige. Kasunod ka nila niyo, ipaalala mo lagi Lani Yuhinyo. Elimi Vlog. Thank you very much kaibigan Elimi Vlog sa yung work. May $2 yun, $2. 9.90 Hong Kong dollar from Elimi Vlog. Sa mga nagpapalipad po, maraming salamat sa inyo. Hindi ko po iniigayat na magpalipad kayo lagi dahil baka mamaya yung iba kasing natin medyo yung isip baka sabihin nagpapabayad ako. Pero thank you very much. Bakas lang muna guys, dito po labas, balikan ko kayo mamaya from Nuni Acuña. Kusina ni Juicy, dating dikit, nagtamsak na lang ako. LME Vlog, nag-BGBG, Gagang Rock, may galab shoutout, nag-BGBG rin. Baba ka rin ng link mo kaibigan Elimi Vlog para maipin ko rin. Nani ako niya nag-drop din ng bahay. Sunod nga itong pinipin ko Sunod si yung ayuda ko kay RBE Tech. May nauna sa kanya siya, Lani Yuhinyo Basta sunod-sunod yan, walang problema yan. Tambay House from Elimi Vlog. Salamat sa pagtambay, pero drop pa rin ang bahay mo. Host, tambay ko lang sa UCP ko. Sunduin ko muna student ko sa lahat ng didikit. Magbakas lang, balikan ko po. Pagdating ko from Alido TV Vlog. Sige, thank you very much. Nuni ako niya nag-BGBG, Taxi Uragon TV, Dan Pulpak. Balik dikit ako sa'yo, thank you. Bro, Biggie, kinig lang ako, ligo muna from Gagamrak TV. Sige bro. Gagamrak TV, pasukli, Dan dikit. Tapusin ko na to kaibigan Wilson. 9 minutes and 27 seconds, tapusin ko na Lahat tapusin ko na para Dikit na Taxi Uragon. Maraming salamat po sa ayuda idol. No problem. Basta ang masasabi ko lang, pag nakadikit na itong mga cellphone ko, pag nakadikit na po sa inyo, ang may ibibigay ko na lang po na ayuda, like, views, tsaka WH. Tapos kung sakali man na monetize channel na kayo, 4 lang po ang maibibigay ko sa inyong ayuda mga kaibigan
isang like, 5 views, 5 WH, at saka 5 revenue pag monetize kayo. Pero pag hindi po kayo monetize, 3 na lang po. Like, views, at saka watch hour. Yan lang po ang may tutulong ko sa inyo, wala nang iba. Magandang umaga at may galab shoutout sa lahat from Gold Igorot. Thank you Kapsat. Amen. From Nini Sisiro, Lani Hini Vlog, Dan, Kusina ni Juicy. Wilson TV, Dan Dikit. Galingan mo, magkusinero, God bless from Lani Hini. Yan ang talaga nanonood. Mga kaibigan. Pag ang comment ganyan, talagang nanood talaga yan. Kaya dapat sa mga ibang katulad natin, mga small YouTuber, kung ano pong napanood natin, yun na lang i-comment natin. Wag na pong pasukli. Dan, dikit, pasukli. Ganon din lang naman. O, dan, dikit, pasukli. 3 words. O, kung ito na lang i-comment nyo, katulad tong comment ni... Saan ba yan? O, Wilson TV. O, galingan mo magkusinero. O, di 3 words lang. O, at least alam nilang nanood ka. Yan lang po ang laging payo ko sa mga viewers ko. May galab sabi ko, kaibigan ako niya. Salamat po, RB Tech. Nandito rin niya Kalimbang. Sa premier mo, pasukli. Shoutout po sa 20 viewers. Kusina Buwa, Nuete, Amiga, Amen. Sana magbakas po tayo ng naaayon sa pinapanood nating video. Kasi pag dikit yung new friend, God bless, sayang lang dikit natin. Oo nga, lagi kong pinapaalala. Mga kaibigan, lagi kong pinapaalala. Para po pag sakaling pupunta po kayo sa ibang live stream, huwag nyo na pong gamitin yun. Kasi po, pag nabasa po ng dinikitan nyo yan, ang tendency po niyan, hindi kayo susuklian kasi hindi naman kayo nanood eh. Lalo't makikita niya dito na ang bilis mong dan pasukli, tapos yung comment mo, wala, hindi naman naaayon sa video. Kung katulad po ng comment niya, maniniwala po talagang nanood kay Wilson TV. Pero yung, katulad nga niya na ang comment pala ay God bless, anong kinalaman ng God bless sa content niya? Tapos na kaibigan, ganda naman po natin pag magko-comment. Salamat kaibigan Kapsat Gold Igorot sa Hong Kong dollar mo, atin Hong Kong dollar. Here lang po host, tambay at nakikinig lang sa'yo from Gold Igorot. Tapos na rin kaibigan Wilson Kasi iba kasi nagmamadali eh. Paulit-ulit ko na sinasabi na maging patas sa pagdidikit. Tayo lang po magtutulungan mga kaibigan. Kaya wag po tayo maglamangan. Buti po kung katulad ng iba na ganun din sila magdikit, magsukli sa inyo. Magmamats kayo kung para sa ganyan ang style nyo. Yung magbabakas lang ng pasukli, God bless. Paano kung nadikitan nyo full support, full watch lagi sa video nyo, di kawawa naman. Dapat po gawin nating tama ang ating mga ginagawa sa pagdikitan. Tapos na rin kaibigan Wilson TV Baba nga ng bahay mo kaibigan Pops Tony. Nasarang pa Wilson Mobile Legends. Kaya nga pinapasunod ko na kung paano manood. Kaya po lagi kong sinasabi na nanonood ako pagkatapos po ng video. Kaso po yung iba kasi ayaw talaga wala tayong magagawa kung yun ang talagang ugali nila. Pinapasunod natin na
Huwag mag-skip ng ads. Pero wala tayong magagawa. Yun ang style nila eh. Kahit anong pasunod natin. Di, okay lang, okay lang. No problem. Huwag mo kayo magagalit ha, nagpapaliwanag lang po ako para matuto po tayong lahat. Para pag nagdikitan tayo, sure ball. Sa Lersing, may galab shoutout, Harang. Good Igorot. Win. Daling. I'm so sad. Ano yun? Win Daling. I'm so sad. Salamat ho sa idol from sa Lersing. Thank you po sa lahat. No problem po yan. Papaliwanag lang po tayo. May galab shoutout sa lahat from sa Lersing. Laniyuhin nyo. Nabubulol na tuloy ako. Like number 34 po. Laniyuhin nyo. Like number 34. Panoorin ko po ah. Like number 35. Di pa nakasubscribe. Subscribe ko na din. 30 minutes po. 30 minutes. Gagawin ko lang pong ano. At laniyuhin nyo. Gagawin ko lang pong 10 minutes ha. Kasi pag 30 minutes, baka kawawa naman yung ba, hindi natin mapanood. Jason Padre 1, shoutout po Tito Ivan. Nagalab shoutout po sa aking pamangkin, ng mga taga-Gapan City. Laniyuhin nyo, like number 37, 35, 36, 37. Pang 38. Pang like 38. Nakasubscribe na rin po. Ito pang 39, sigurado di pa ito nakasubscribe kasi bago pa to. Ay, nakasubscribe na rin pala oh. Like 39 nga. 5 po, 5. Babangan ng ba RB Tech? Ayong di vlog, may galab shoutout host. May galab shoutout host, padaan lang kaibigan from Supermoon. May moderator na po yan, kaibigan Ayong. Ayang pala, Ayang. Ayang di vlog. Good afternoon host from Ayang di vlog. Anong main mo kaibigan Supermoon? Good afternoon. May moderator na yan ha. Daming CP ni host. Hiram lang natin to kaibigan, hiram. Nanghiram tayo para makatulong tayo. Thank you host from Ayong di vlog. Maganda po yung nanghihiram tayo para may maitulong tayo kaysa naman kung sino ni Jose Kalimbang all. Kalimbang Dan from Leslie OFW channel. 10 minutes lang po to at laninihin nyo eh. At least meron na rin po kayong meron din ako sa inyong maibibigay na giveaway na 50 minutes WH tsaka 5 like, 5 views. Host Peram CP. Hiniram ko nga rin to kaibigan Ayang di vlog. Kasanggalan bit, Aksalan, may galab shoutout po ate, thank you very much. Thumbs up, good morning from ate Kasanggalan bit, Aksalan. Okay lang po, kaibigan na hindi vlog. Thank you very much. Michelle Patulo din, ate Regina. May galab shoutout sa iyo dyan, ate Regina. And Pel Hong Kong. Shoutout po sa 12 viewers. May galab shoutout po sa inyo dyan.
Watching sa Wilson TV 2. Ay? Watching sa Wilson TV. 2 minutes lang. Kaya hindi pa ako didikit. Watch uli ako sa video niya. From Sweetie Peglo. Tinan mo siya, oh. Tinan mo siya ate Sweetie Peglo. Si sister. 2 minutes lang pinanood niya, oh, pero inulit niya. Para sure dikit. Super GM po. Kaibigan, daan lang ako on the way na sa trabaho. Nakamotor, hinto lang sa stoplight. Sige, sige kaibigan, Super GM. Thank you very much. Drive ka na lang kasi nakamotor ka pa naman. Huwag mo nga ilalahanin si Tunying. Okay lang si Tunying. The Survivor Grandma, dikit. Dan, dikit po. The Survivor Grandma, Dan. Full pack to your upo. At sardinas na may sotanghon. O, tinan mo kay si LG Diary. Dumikit sa akin to kay Sweetie Bells. Pero dahil sa lahat ng pinupuntahan kong live stream, lagi ko rin pinapaliwanag na ganito po magdikit. Huwag naman po yung pangit na comment. Kaya lahat ng pinupuntahan ko, may nagagalit, meron ding natutuwa. Pero siguro marami naman yung matutuwa kasi tama naman yung tinuturo ko. Hindi naman nila ikakasama, ikakabuti pa nga nila. Then watching your Topo Gayong Juicy from the Survivor. Thank you ng kabaryo. Sweetie Peglo, thank you. Ate Kasanggalan Bilaksalan, thank you. Tama House from God Grace Channel. Thank you po Manay God Grace Channel. Salamat po at naunawaan nyo yung aking pagla-live stream. Kasi nga may nagsasabi pa nga na nagla-live stream daw ako, hindi ako nagtuturo. Lani Yuhinya TV, Dan dikit po. Yan host, si LG Diary. Ano yung si LG Diary? Marichil Vlog TV. Thank you, idol. Marichil Vlog TV. Sorry, hindi ako nakakapunta sa'yo, Marichil. Nakakapunta ako sa live mo sa Facebook. Dating dikit, Juliet, tamsak na lang from RBE Tech. Sa Lersing, nag-BGBG. Ate Juliet Mukbang, nag-drop din ng bahay. Welcome daw po, sabi ni Ate Kasanggalan Bit Aksalan. Thank you po Ate Lanbit. Shout out po sa 20 viewers, 67 thumbs up. At sa palipad ni ang palatandaan, Gold Igorot, tsaka Elimi Vlog. Salamat po sa binigay niyong pangmerienda. Meron po akong may pangmerienda po akong $3, 3.5. Tambay lang ako, pagdating sa workplace, mga kalahating oras biyahe. From Super GM. Okay lang po yun, idol, from Marichil TV. Agyama Gayong, The Survivor Grandma from Ate Casina Juicy. Bro Bariotic Boy Tips, may kalab shoutout po. Dan Dikit at Bakat sa Nakapin from Ninalim Vlog, Canada. Madam Juliet, may kalab shoutout from Manay God Grace. Sarang Host from Manay Christ Follower. Namalinggi kami ni amo ko sa Taipo Market para sa birthday. Tatay amo ko, lalaki. From Ate Lani Eugenio. 8 minutes po, 9 minutes po Ate Lani Eugenio. 9 minutes. Hanggang 10 minutes lang po. Para at least naghihintay na ng ayuda si RBE Tech. Baka daw makalimutan ko, sabi ni kaibigan RBE Tech eh. Oh, panoorin ka namin mamaya Ate Lani Eugenio. Sa aking main, panoorin namin ng buo, tapos magka-comment kami. Kabaryotek, mag-alab shoutout from the Survivor. Thank you host from RBE Tech. Thank you din kaibigan RBE Tech ha. Salamat din sa pagpunta, pagtampay mo. Ayos Tunyik. Wait lang po ha, inom lang po ako saglit. Kasi namamagana naman yung
Yung ibig sabihin na matutuluan. Ngayon nila muna, baka sumakit na naman mamaya. Skyflex. Kaya nga natawa ako host nung nasabi mo yung tamang pagdidikit sa LS ni Sweetie Bells kasi karamihan sa mga dumidikit puro supporting here, new friend here, mga bakas, hindi sumasang-ayon sa content. Thank you naman kaibigan LG Diary, salamat naman at sabi ito, natuwa ka sa sinabi ko nung nagkita tayo kay Sweetie Bells. Para at least ngayon mapatunayan mo na ganun ang gawain ko. Talagang pinapanood ko. Hindi tayo katulad ng iba. Hindi ko naman sinisiraan sila. Gusto ko lang yung tamang proseso. Tamang paraan. In case ba na, ito lang masasabi ko, in case na malagas, yung dinikit ko sa inyo, at least mayroon nang pumasok sa inyong giveaway. Una like, hindi malalagas ang like kasi pinanood ko ng mahaba. Pangalawa, hindi na matatanggal yung views. Pangatlo, hindi na matatanggal yung WH. Kasi pinanood ko ng yung iba, kung 7 minutes, 8 minutes, 9 minutes, tinapos ko. Hindi na matatanggal yung views, like, at saka WH nun. Pero ito, posibleng malagas pa to. 12 minutes. 12 minutes na pinanood ko. Posibleng malagas pa yung views, WS, at saka views niya, at saka watch hour niyan. Hindi na malalagas yan. Pati yung subscribe. Arang Sir Tunying, good morning from Rainy Joy. 12 minutes na po ate lanihin nyo. Skip ko naman po para yung baka makalimutan ko na si RBA Tech. Pare-paras po yung 12 minutes 12 minutes. Nasa kalahati. Magkakalahati pala. Bye muna host. Ready na ako matulog. Sige po, atinin na vlog. No problem. Thank you din po. Tulog-tulog ka din po pag may time. Anong oras na po dyan sa Canada? Tanghaling ay hating gabi na. Salamat sa support host. No problem po. Basta po gabi na, mga 6, alas 7, 7, 8, 9, 10, 11. Nakatutok na po ako niyan sa dito nakatutok na po ako niyan. Kaya sa mga cellphone. Kaya po kung sino man po yung nagla-live stream ng 7, 8, 9, 10, 11, pag minsan pa hanggang alas 12, gising pa ako niyan. Masusuportahan ko po talaga kayo. Ha? Anong oras? Ay, punta ka na muna. Mga 9 PM host na. Wala nga si Lanten. Lanten, nandiyan ka ba Lanten? Puntahan nga po natin si Lanten. Kung sakaling gusto niyo lang po, napuntahan si Lanten kasi may premiere po siya. Start na po ng premiere niya. Sugurin po natin.
Nandun ba yung main ko? Ha? Oh, nandito si The Survivor Grandma. Kusina ni Jose, nuni ako niya. Chantil May. Agus Bang. Maria del Santo Vlog, may galab shoutout po. Marichil Vlog TV, dandikit na rin sa'yo. Ingat, God bless. Baba mo bahay, idol, from Kasanggal, Midaksalan. May ano na yan, kaibigan Mayro de Santa. Narito rin si kusina ni Ate Juicy. Salamat, host. May galab shoutout sa lahat from Mayro de Santa. Baba ko nga yung ano niya. Saan po yung Premier House? Teka lang. Ayan, yung binaba ni Pax Bibiloria. Mag-comment ka lang doon, kaibigan LJ. Saan yun? Ayun yata. Yan yung binaba ni Pax Bibiloria. Premiere po yan nilang Team Vlog. Babalikan po kayo nun. Dan dikit sa nakapin para may Rodeo Santa. RBA Tech ko, nandito na ako, RBA Tech ko. Unang giveaway, kaibigan RBA Tech. Nandiyan ka ba ba? Like number 39. 5 minutes and 41 seconds. Sakto lang yan. Pangalawa, RBA Tech. Like number 40. Bell all. Oh, like number 40, bell all. Juliet Mubang, dandikit pasukli from Leslie OFW. Pangatlo, RBA Tech. Like 42 na, 42. Yun lang, nalobot na itong isa. Pang-apat, kaibigan RBA Tech. Apat lang, lobat na itong isa, kaibigan RBA Tech. Lobat na. Di na umabot. Jim Vlog, may galab shoutout, kaibigan Jim Vlog. Nag-resign na agad, nag-resign.
Mega love shoutout, Igam Rock. Yun. RBT ka, nandito ko sa'yo. RBT ka, oh. 4. Unboxing mo ng ano, unboxing ng... Sa wakas, dumating din ang tagal mong naghintay. Sana magtagal. 4 to. 4 sa unboxing mo. Congrats, 3K ka na po. From Jim Vlog. Thank you, host. Nalobat na yung isa, nalobat na. Ito nga yung nasisirang mga cellphone. Marami na ako nasirang cellphone. May iPhone na isa. May galap shout out, kaibigan Shirley. Ang aking the best ng kaibigan, Ma'am Juliet from Jim Vlog. Like the nose, may galap shout out and good morning sa mga bisita at viewer ni Rose from Shirley Official. Kung di pa kayo dikit kay kaibigan Shirley Official, paki-ano na lang po. Main channel niya po niyan. Pindutin niyo po yung picture niya, Miles Gonzalez, thumbs up po from Miles. Pindutin niyo po yung picture niya, go to channel na lang po kayo. Kay kaibigan Shirley Official. May moderator na po yan, Miles Gonzalez. Next po, next. Bababa po ng link, yung mga hindi pa naipipin. Yan, nagbaba na po ng bahay si kaibigan Shirley Official. Ito po tayo kasunod kay kusina ni Juicy. Shoutout po ulit sa aking pamangkin na si Jason Padre Juan. Salamat pamangkin. From Gabamsi ni Bexia. Dating dikit Shirley, tamsak lang. From RB Attack. Harang from Super MC Vlog. May galap na ito sa Shirley. From Super MC Vlog. May galap sa top house Shirley. Shoutout po sa 10 viewers. Salamat po sa 73 thumbs up. Super MC Vlog, may galap shoutout. Inday Ginilin Harang from Inday Ginilin. _51 subscriber. May moderator na yan, kaibigan Inday Ginilin. Kusina Yamis Foods from Ate Juliet Mukbang. May galap shoutout sa lahat. Dan Harang na host from Gmix Vlog. From Ate G Bunuan. Juliet Mukbang, no, nag-BGBT, RBA Tech. Noted po from Shirley Official. May galap shoutout Shirley Official from God Grace. Juliet Mukbang, may galap shoutout from Shirley Official. Yun na, tapos na, nasa live stream na, kaibigan na, RBA Tech. Tapos na rin, RBA Tech, tapos na rin, RBA Tech. God Grace Channel, may galap shoutout. Matatapos na rin, Hello host, may galap shoutout sa inyo dyan at sa lahat from Inday Ginilin. Baba ka ng bayo, Inday Ginilin. Ate Gmix Vlog, may moderator na po yan, Ate G Bunuan, Gagam Rock. Baba ka ng bayo, Gagam Rock. Bro. Yun, thank you, Inday Ginilin.
Welcome back, baba ng bahay mo. Sunod kitang i-friend kay ate kusina ni Jose. Thank you, host. Welcome po ate Inday Diniling. Kain po tayo, Skyflex. Shoutout po sa 16 viewers. Iguruta Mountaineer, second account, BG mo naman nung. Lagyan ko na nga ng jacket ko, Iguruta Mountaineer. May jacket na rin yan para makapagbaba ka ng link. Shirley Official, nag-BG. Digilan, tulog ako ulit from GMX Vlog. Bakit? Nasa Pinas ka na ba? Ate Jibunuan? Himala, tutulog ka ulit. Ito oras ng trabaho dyan. Harang pa, parang blantin. Super MC, BG. Salamat po sa 18 viewers ulit. Yung mga galing kay Lantin Vlog. Thank you very much po sa pagsuporta nyo kay kaibigan Lantin. Lobot chepe ko na naka-BG sa'yo yung main account ko. Natutulog pa ako ha. Oh, yung iba. Si ano pumunta doon? Si ano sabi yun? Si EJ. Oh. Oh, si LJ Diary pumunta. Tapos yung Marisa Natividad, si Mrs. yun. Tapos yung Alagad ni Max, sa akin yun. Tapos si ate kusina ni Jose. Tapos si Grandma. Yun yung mga pumuntang nakita ko. Opo, mga 5 yata, bago. Sana nag-comment sila para mabalikan ko. Pumunta din yata si nasaan na ba yun? Si Inday Ginilin yata, pumunta din yata. Reply nilang Oslantin. Napaidip ako. LJ Diary, may galab siya sa kaibigan. From Manny Christ follower. Kilala pala ni Manny Christ follower. Kusina ni Jose, Dan to you, sis. Ate Regina, pakibaba uli ng premiere. Ate Regina. Ate kusina ni Jose ha, ate kusina ni Jose oh. Like number 52. Harang lang, harang. Free shipping, Shopee, ay Lazada. Like 52. Like 53. Si LG Diary, dikit na kanina po. Kanina po ako dyan. Siya lang nabigyan ko moderator. Okay. No problem yan. Magbabakas naman yung mga yun. Pangatlo, ate kusina ni Juicy oh. Like number 53. 51, 52, 53, 54 na pala to. Na-late lang, na-late. Lantin Vlog, ang galing mo pong magluto. May nakuha akong isang receipt na pwede ko introduce sa amo ko. Buti na lang pumunta ako sa Pochero Pork mo. Ha? Like number 54 oh, 54. Ate Kusina, Lantin Vlog, may galab siya po sa inyo from Inday Ginilin. Yan, palit na. Kusina ni Jose. Saan yung nagano? The Survivor Grandma naman. Sunod ko si Inday Ginilin.
Ay, nandiyan na pala si Ate Phil Hong Kong. Saglit lang naman to, 5 minutes. Itong kay Ate Kusina ni Jose. Kain po tayo, si Charon ano. Si Charon na kamuting kahoy. Paul Pop, Certified Glow, Mer de Santa Vlog from RBE Tech. RBE Tech, dating dikit sa inyo. Salamat sa pagdalo sa premiere. Pahingi. From Tita Vlog, oh. May cheese and flavor. Pwede pa lang gawin si Charon to, yung kamuting kahoy. Ate Amber, may galab siya. Salamat. Digamrak, yahoo! From Ate Juliet Mukbang. Dan sa Premier House, Grandma. Tagambrak TV, Idol Bro from London Vlog. Harang po ulit from Jan Cardan Adriano. Sarap po. So nga, masarap pala to. Yung ginagawang si Charon na ano, na kamuting kahoy. Guys, patusok ng Premier ko. Maraming salamat. Nagalap siya daw sa Jingo. Thumbs up from Jingo Mix Vlog Ninja. Ito pala yung ano, sweet, crispy fried tofu and carrots. 5 minutes lang, madali lang to. Check my ate, busy pa me from Nanitita Vlog. Harang. May moderator na yan, nakapsat Jingo. Manigat Grace, nag-drop din ng bahay. Super MC Vlog, nag-BD-BD in Manigat Grace in Gagamrak. Jingo, may galab shout out sis from Super MC. Di tuloy ako nakasabay. Di nakasabay saan? Mega love shout out, Idol Gagamrak from Nanitita Vlog. Manay God Grace Channel, nagpalipad din ng 50 pesos. Thank you po. Manay God Grace, nakakain na to sa Manay God Grace sa akin. Thank you sa iyo the house. Out muna ako. Lonos CP ko. Salamat sa lahat ng dumikit from RBE Tech. No problem yan. Si Sambi may galap sa to. Thank you ha. The Survivor Grandma done to you sis from Inday Ginilin. May galap sa to. Sis Tete Vlog. Lapit ka na siguro no. Yun, RBE Tech nag-drop din ng bahay bago siya umalis. Pakidikitan po sa hindi pa nakakadikit kay RBE Tech. Shoutout po sa 19 viewers nito Ning. Cookie Asuncion Vlog. Hello po host from Cookie Asuncion.
May moderator na yan, kaibigan ko kay Asunsyon. Naglinis kasi ako ng mga jacket natin. Shoutout po sa 19 viewers yun, tapos na oh. Tapos na rin po. Nag-blackout na pala. Nag-blackout na isang cellphone na, dalawang cellphone yung nag-blackout. Ay kapatid na Tunying, may galab shoutout sa iyo from Marites Aling Castri. May galab shoutout din po Ate Martes, long time no see. Ngayon lang po uli ako nakapag live stream. Wala rin tayong upload, 9 days na po yata. Ngayon lang po ulit sinipag na mag live stream. Harang kapatid, puluwats ko muna. Premier po pala ni Bro Sanditiran niya oh. Pakitusok naman po. Maksang, kain ka mabuti. Oo nga, namamayat na ako at Julito. Ang ano ng ano ko. Payat na. Harang Manoy from Latin Vlog. Shoutout po sa 24 viewers. Sarap ng kain. Oo nga po ate. Habang nagngangaw-ngaw, sumusubo. Harang na po ako, ate ko sina ni Jose. Oh. Ito, patapos na oh. Nalagyan na ng dekorasyon. Napakain na rin ako bro. From Gagamrak TV. Kain kaos ng mangga. Ano na yung mangga natin, Manay Teta? Thumbs up Sunday. From ito. Hindi pa manibalang. Naubos na yung mga manibalang. Shoutout po sa 25 viewers. Salamat po sa inyong lahat mga kaibigan. Tapos na po Ate Jose. Harang po Ate Jose, harang. The Survivor Grandma. Dito na po ako. Di ba po nakasubscribe? Juliet Mukbang, hello from Manny Christ follower, Marites Aling Castri, nag-BG. Ano yung kinakain mo? Si Charon Ate G. Si Charon na kamuting kahoy. Full watch sa video gayong sa Survivor Grandma. Ate Survivor Grandma. Pangalawa. Like number 86, 87 na to, 87. Like number 87, 88. Oh. Wow, sarap naman from Gmix Vlog. Christ follower, dan full pack sa tutorial mo sa muffin cake. Nakababayan, thank you. Nakakatuwa na may natututo sa turo mo. Salamat kay Bang Eli Jane Diary ha. Salamat at natuto ka. Ayan, yung banana mo, makikita mo yan. Masasabi mo na tama nga yung turo ni kaibigan Tunying. Kahit ikaw ang naunang dumikit, halimbawa dumikit ka kay Christ follower. Dinikitan mo siya, di ba? Kung tama yung comment mo doon, kung naaayon doon sa pinanood mo, tungkol nga diyan sa sa muffin cake ng kababayan, babalikan ka at babalikan ka niyan pag napanood nila yan. Kahit sinong dikitan mo, pag tama yung mention mo, babalikan ka niyan, maniwala ka sa akin. Kaibigan LG Diary.
Cookie Asuncion, dan sa premiere mo. Dan tamsak dikit po sa nakapin from Cookie Asuncion. Palit ko pala siya, ano? Nasaan na ba yun? Teka lang po, Manay God Grace ha. Ay, si Manay God Grace nga muna. Sunod ko kay Manay God Grace si... Sino nga ba yung bago? Inday Ginilin. Oh, Inday Ginilin. Yun, nagbabari ng ano si Ate Ambe. Mama Milods, hello kabayan from Mama Milods. Thank you po Mama Milods. Kusina ni Juicy nag-drop din ng bahay. Ano lang naman tong kay ano, The Survivor Grandma. Napanood ko na rin to eh. 10 minutes. Simple luto ng upid sardinas. Kailan din kaya ito pinanood to? Hagabi kailan din? Doon sa main. Kung di ba po kayo ano, halimbawa naman na ambitious sa OTW from Ellie J Diary. Halimbawa po na magka-subscribe na kayo, puntahan nyo na lang po yung upload nila para maka-thumbs up kayo. Para naman The Explore Dan from Gmix Vlog. Man, nakikipagdigay nun sa atin G ah. Subscribe naman po kay Ate Juliet Mukbang, na mabait po yan, napakabait po niya ng kaibigan ni Ate Juliet. Hindi po kayo maboboring. Hindi kayo maiinip. Dahil hindi po maingay yan si Ate Juliet. Marami pong motor yan si Ate Juliet Mukbang. Namimigay po ng motor yan. Joke. Tingnan niyo po FB page niya, may mga motor po sa doon na naka-display. Nagtitinda po ng motor yan. Nagtitinda rin po niya ng ano, ng Vita Plus. Kung gusto niyo po mag Vita Plus. Simple lang pero masarap at masustansya. Para update ka sa mga video upload ko. Upo na may sardinas. Oo, masarap yan. Upo na may sardinas. Ipanood ko pala to ate oh. Manay God Grace. Like 191. Habang nagcha-charge. Loading, sino ba loading? No, may sunod ko po itong tatlo. Pagkatapos ni The Survivor Grandma. Salamat OTW pa mga Milods. Sino ba loading ako? Ako po ba loading? Salamat Unwing. No problem po ate The Survivor Grandma. 9 minutes and 40 seconds. Tapusin ka na po, malapit na oh. Linagay nyo na po yung upo. Ayun oh. Yan, linagay na yung upo.
Inom lang po ako, inom. Meron na po tayong 2 oras na po pala, 2 oras na. Shoutout po sa 18. Sana habol pa ako konti na lang. Sana habol pa ako konti na lang. Konti na lang na ano yun, Manay Teta. Oh, God Grace, pabili po pandesal. Sweetie Pie by Glow, Biggie BG. Super MC, Roleta. Harang ulit Manoy, from Lantin Vlog. Inday Ginilane, yun. Nag-BG. Inday Ginilane, di pa yata kita napina. O nga pala, sunod ka pala kaibigan, Inday Ginilane. Live stream pala to? Ay, hindi. Iba na pala. Iba na nga pala. Akala ko kayo Manay, God Grace pa. Cookie Asuncion Vlog, Dan, connected. Galing ako sa sumayaw. In my mind. Baba ka ng bahay mo, Inday Ginilin. May kisuyo. May kisuyo ako, kaibigan Inday Ginilin. Pababa ng iyong bahay. Susunod kita kay Ate God Grace channel. Mga Milods, thumbs up lang, happy na. 77 thumbs up. Katunying, mega love shoutout from The Commander Bawang Vlogspot. Like 76 from kaibigan Johnny TV Vlog. Kararating lang namili ng bigas. Sarang pa from Johnny TV Vlog. Juliet Mukbang Dan. Inday Ginilin nag-drop ng bayo. Thank you kaibigan Inday Ginilin. Yan, natapos na po ating Survivor oh. Yan, inahon na. Linagay na sa mangkok. Yan o. Thank you for watching. Like, please subscribe. Dan na pala ako host Lantin sa masarap na putsero. Mga Milod, silo po from Lantin Vlog. O yan o, linagay na rin sa platito. May like na. Like, please, and subscribe. Team BBM. Yan, sunod tayo kay, Manay God Grace. Hello kabayan Lantin from Mga Milods. Shoutout po sa 21 viewers ni host Tunying. Kapatid, The Survivor Grandma. May grab shoutout from Ambisyosa. Ambisyosa, Dan Pulpak, tayo road trip to Subic. Napakaaliwalas ng kalangitan. Di ko matuloy. Kung hapon na yun, o sadyang makulimlim lang. From LG Diary. Mami Lods, may grab shoutout from Ambisyosa. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay. Bro, Johnny TV Vlog, may kalab shoutout from Manay God Grace. Mga Milods ng BGBG and The Survivor Grandma, may kalab shoutout Ambe. God Grace Channel, OTW from LG Diary. Yun, kaibigan LG Diary, ganyan lang. Puntahan mo lang sila ng puntahan. Mag-comment ka lang ng naayon sa pinanood mo at babalikan, magtataka ka na lang. Hindi ka nangingisda, pero may dumarating sa yung banana. Maniwala ka sa akin, kaibigan LG Diary. Sabihin mo, hindi naman ako nang isda, ba't kaya nadagdagan yung ako? Ba't kaya nadagdagan yung subscriber mo? Ay, subscriber ko. Ang ano nun, dumikit ka sa kanila, tapos tama yung proseso mo, nabasa nila yung magandang comment mo,
sa video nila na ibig sabihin nanood ka, nagustuhan mo. Kaya yung comment mo ganun. Ngayon mababasa yun nung pinanuuran mo yung channel. Babalikan ka yun. 3 hours na po, 3 hours. Harang from Certified by Glow. Salamat kabayan. Pakidikit nga rin po kayo, no? Certified by Glow. Ano nyo lang po, go to channel. Tinatamad po magbaba ng bahay. Kababayan ko po, from Quezon Province, Sariaya, Quezon, Lutukan. Nakapunta na kami doon ni Mrs. ko. Kaibigan Certified by Glow. Sir Host, bigil lang po ako. Busy po from Mayra de Santa. Inday Ginilin, BGBG. Super MC, nag-BGBG rin. Dito na kami Manigad Grace. Manigad Grace, hindi pa nakadikit oh. Tagal na ito nakagraduate ni Manigad Grace ah. Pinagraduate na kay Bornibol. May isa pala akong nakakaligtaan. Manigad Grace. Like 196, 97 to 97 oh. Ito pang 198 pandesal. Oh, subscribe ko na din oh. Sunod ko si Inday Ginilin ha. Nasaan na yung link mo Inday Ginilin? Yun. Yun, dito po tayo kay Inday Ginilin. Salamat host for Manigad Grace. Walang ano man po Manigad Grace. Di nga ako nakakabawi sa inyo ng pag-pin. Sunod ko si Johnny TV Vlog. Mama Milods. Sunod Mama Milods. Premiere lang kay Mama Milods. So premiere. Pakitusok na po ng maaga. Pakitthumbs up na po ng maaga. Guys, mag hot pandesal muna tayo. From Manigad Grace. 287 views. May harang na agad Manigad Grace oh. Naiksi lang pala yun. 1 minute and 24 seconds. Inday Ginilin. 553 subscriber. Oh, pang 553. Oh, subscribe ka na, bell all. Oh, like number 69. Oh, 69 nga. 12 minutes. Oh, pangalawa. Kaambe. Thumbs up down from Ate MBTV. Salamat po Ate MBTV. Thank you very much po. May moderator na po yan. Kaambe from... Ba't marami na naman langgam? Hindi mo na nga. Linanggam yung aking pagkain ng cheese. Subscribe ko na po. 554. Ay 554. Like number 69, 70, 71. May nag-like ng isa. God Grace Channel, Dan Pulpak sa pandesal mo. Gandang ipares sa barako. Harang from Inday Ginilin. Pangatlo. Musta host? Okay lang po Ate MBTV. Ngayon lang po ulit ako nakapag-live stream. 10 days po yata. Nakalipas. Upload ko po 9 days walang upload. Bro, lilisanin muna kita. Tumawag. Kapalitan ko. May deliver alak. Sige bro, ingat bro. Ingat bro, Kakamrak. Baba ka muna ng bahay bro. Bro, Kakamrak. Ganun ba? O ate, okay lang yan. Ako rin, 1 week bago mag-live. 10 days yata ako hindi nag-live. Upload, wala rin. Kahit tingnan nyo yung ano ko, walang upload doon na bago. Pangatlo, pang-apat po, ate Inday Ginilin. Pang-apat. May galab siya to. Siya kaibigan Kakamrak TV. May galab siya to, Kuya Christ from Jan Tita Vlogs.
Bro Gagamrak, may galab shoutout po. Yun, sunod ko dyan si Gagamrak ah. Gagamrak muna, kaibigan. Pinapanood ko naman si, si Inday Ginilin. Yan ang sunod yung papanoorin si Gagamrak. BGBG lang, nagtutusok pa barbecue from Mama Milods. May galab shoutout. Idol Johnny from Tita Vlog. Tita Vlog, may galab shoutout po. Mama Milods, may galab shoutout from Tita Vlog. Inday Ginilin OTW, may galab shoutout. Johnny from Super MC. Sana habol pa ako. Habol saan? Kaya ka pa habol ng habol ah. May galab shoutout. Sis Marites Aling. Ay, sa pin ba? Babahan nga naman. "12 minutes and 34 about. Sunod-sunod to. Ang ganda ng pagkano. 12 minutes and 34 seconds. 1, 2, 3, 4. Wait lang. Hindi Giniling, sipag naman po ng mag-aral ng baby mo. Salamat bro, Tunying. Alis na. Sige bro, panoorin ka yan. No problem bro, panoorin ka yan. Kasunod ganyan, kasunod. Tinambay ko lang to kaibigan from Ate Terry in Hong Kong. May galab shoutout sis Mami Lods from Kusina ni Juicy. Harang from Terry in Hong Kong. Salamat bro Tunying, alis na ako. May galab shoutout din mga lalabs from Mami Lods, Kusina ni Juicy BGBG. Shoutout po sa 21 viewers. 553 na ako sa iyo, Inday Ginilin. Pang 553? Hindi, ano na ako bro eh. 556 na oh. Like 78 bro, salamat sa pagpin. Patatapos lang kasi from Tita Vlog. Inday Ginilin, LG, Diary, and the Commander Bawang Vlogspot. Thank you sa inyo. I-play ko muna video nyo bago dikit with Kalimpang. Yun, tama yan. Kaibigan Inday Ginilin. And the best. Panuorin nyo po muna, panuorin. Pagkapanood nyo po, i-like nyo na po, like. Kanya po i-subscribe. Tapos saka kayo mag-comment kung anong napanood nyo, yun po. The best po yan. Malakas man po yan. Di ko lang alam kung talagang ilalagas pa ng YouTube yan. Yan o si LJ. Ito si LG Diary. Siguro inuubos siya. Ubusin mo yung 200 liters. May 200 liters din na nakalagay eh. 200 na letra na gagamitin. Gamitin mo lahat yon sigurado. Idol, tusok dan po from Joel Stop and Go. May galap shoutout kaibigan Joel Stop and Go. Shoutout po sa 22 viewers nito Nying. 81 thumbs up. 23249. Revenue. Ay palipad pala. Apat na nagpalipad po sa akin ngayon. Si Ang Palatandaan, Elimi Vlog, Gold Igorot, at si Manay God Grace. Bababa ako sa bahay. Sige ate yung BTV. Baba ka po. Yung iba po kasi hindi hindi nagguguto channel. City Peglo, Danche, connected. May bakas po sa pamamasyal nyo sa Singapore. Panoorin mo yan, Lantin. Yung pamamasyal sa Singapore. Part yan eh. Part 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay 2, 3, 4. Walang 5 eh. Tapos 6. Gagamrak TV, OTW sa bahay mo from Joel Stop and Go. Super MC. Ay, Super MC pa nga pala. Sorry Ate Meralisa, sorry. Lantin Vlog, Joel Stop and Go, nag-BGBG, The Commander Bawang Vlogspot, nag-drop ng bahay. Dikitan po, dikitan. Si nagdidikit? Si LG Diary nagdidikit. Baka na kayo magbalik. Sa mga may makakita po kay LG Diary, balikan nyo lang po.
Eight minutes na po, 8 minutes. 8 minutes na. Kaibigan Inday Ginilin. Okay lang host, salamat lagi sa pagtambay mo sa silent ko. Malapit-lapit. Dahil sa inyo, salamat. Ayan, nakahabol pa host. Okay lang, Super MC. Ito na Lisa. Mula noon hanggang ngayon, di nagbabago si Tonying. No, Milod, dan sa premier mo. Gawang rock, dito sa amin. Sa Mindoro, daming gagamba. Ipanguha mo nga sa diyan, kaibigan Commander Bawang Vlog Plot. Mindan Ginilin, Dan Pulpak, sa buwan mo, from LG Diary, Nagamrak OTW. Hindi, okay lang yan, LG Diary. Magbigat ka lang. Babalikan ka na mo yan, promise. Lagi yan nandito sa akin. Kaya pag hindi ka binalikan, subong mo sa akin pag nag-live stream ulit ako. Pero tinatakam mo ko dyan sa kinakain mo kay nakam. Tapos na, ubos na oh, Skyflex. Ubos na. Ubus na yung ano, sitsaron ano. Sitsaron na balinghoy. Balinghoy tawag sa atin nun, di ba? Kabuting kahoy. Kasi nag-deal, salamat sa His from Mami Lods. Shoutout mo sa 11, 17 viewers. The Commander Bawang Vlog Spot. Dan connect to you. LED Diary. Play ko muna, video mo sis. Salamat. Harang ulit kaibigan from Johnny TV Vlog. Kaya ka na. Kalaling oras pa. Hindi mo pala nakasubscribe to, Inday Ginilin oh. Nakalimutan ko na, buti lang nakita ko. Oh, like number 71. Nakalimutan ko eh. Buti lang nakita ko, ba't kaya nakapula pa yun? Pero ito, okay na, nakasubscribe na lahat oh. Matatapos na. Shoutout to 17 viewers. Alam mo nakabigay dyan eh. Nakabigay dyan si Melanie SJ, Sweetie Pie by Glow. Kaya Ate Miralisa, meron pa rin dyan. Ate Regina, dalawa. Sino ba nga ba? Money Christ follower, nandyan yan. Saler Singh, nandyan. Saler Singh, nakatambay. Si Ate Ambe. Ate Ambe, baka dalawa pang nakatambay niyan kay Ate Ambe. Salamat po sa mga nakatambay ha. Tsamba-tsamba ko lang po yun. Kasi kilala ko naman kung sino talaga yung mga legit natin na ano. God Grace, Money Christ follower, ambisyosa. Ay, mga katambayan. Ate Regina. Kusina ni Diyos, nandyan din yan. Si The Survivor. Lalo na yung Super MC. May gadget pang nakatambay sa akin yan. Tsaka si Manny Teta Vlog. Maririsaling Castre, Dan sa Ginataan Tulingan. From Idol Johnny TV Vlog. Pasensya na po kasi pag nag-aayod na po ako lahat, isa-isang play lang. Sa bawat cellphone, isa lang yan. Isa lang naka-play.
Gagamrak TV, dan sa video mo dating dikit. From Ate MBTV. Gigimix Vlog, premiere in 30 minutes. May premiere si Jingo ah. Pakidikit naman po kay Ate MBTV. The Commander Yamis. Ano yun? Chicks Run, Mushroom. Gagamrak TV. Gagamrak TV, Dan Dikit. Ay Dan Pulpak. Sa sabog ng gagamba mo. Sabi nila, poisonous daw, kagat ng orange na gagamba. Ito ba sa amin? Ito lang ipo-ipo. Pulpak ako sa napin. Kakatuwa ng laban ng gagamba. Ngayon ang mangga oh, mangga, ayun, nahulog. Ano yung lakas naman ng hangin? Ipo-ipo. Anong tawag sa ipo-ipo? Laglagan yung mangga. Pulpak ako sa nakapin. Kakatuwa ng laban ng gagamba. Oo, sobra pa yung tulong mo sa akin. Kaya naka 1K agad ako dahil mo. Noon at hanggang ngayon. Salamat from Super MC. Nice lang yun, Ate Merlisa. Sana wag nang ma-demonetize yung Super MC mo. Pero kahit pero wag naman. Kahit ma-demonetize yan, nandito pa rin si Tunying. Papagraduatin pa rin kita ng 1K subscriber. Meron pa rin tayong malalapitan. Marami naman tayong mababait na kaibigan. LG Diary, done to you. Ay, LG Diary. Digitan mo nga pala si LG Diary. Kasangga, Lunbit, Aksalan. Kaibigan LG kasi ano pala yung banana mo, di ba? 5 pa lang yata. Teka lang, tinan ko yung banana mo ah. LG Diary. Tapos ito si Inday Ginilin. Inday, dalawa kayo, dalawa. Punta kayo kay digitan nyo. I-manual nyo na lang. Baka may tumulong dyan kapatid sa WH para mamuni. Ilan na lang ba Ate Martes sa Lincastre? Juliet Mukbang, salamat. Yan, try mo mukbangin si Charon Masrob. Ito si Commander Bawang, tingnan si Commander Bawang. Matagal ko na rin itong kaibigan si Commander Bawang. Oh. 403 subscriber pa lang. Alam mo marami akong gustong tulungan na may maliliit na vlogger, lalo na yung mga pumupunta sa akin. Pababa po yung pangalan po host. Pababa po yung pangalan po host. Please, thank you. Gusto kong tulungan kaso ng banana. Kasi hindi sapat para matulungan ko kayo lahat ng banana ng 100k. Kaya meron tayong dinalapitan na kaibigan para mabigyan din kayo kahit paano. Sana wag. MBTV o DW sa bahay mo. Baka may tumulong dyan kapatid sa WH. Sana wag na nga mag-second demo o terminate. Salamat. Hindi na yan. Pamaba po ng pangalan. Host. Please, thank you. Maliit pa ako. Kapatid, 700 plus pa kapatid. 700 plus pa ang kulang.
Dati kasi di ko alam na kahit walang 1K subscriber pwede na mag-LS. Ay ano pala, isa rin to, kaibigan, LG Diary. LG Diary. At saka ang Inday Ginilane. Mag-live stream na rin kayo. Silent. Seller Sing, hello from Michelle Patulot. Hello. Host, ayan. Pangalawa ko, baba na link. Teka lang, dito muna kayo gagamrak. Kaibigan Gamrak ko. Ay wala na nga pala si Gagamrak. Hindi ko na ipapakita. Pero i-subscribe ko na. Like 122 kaibigan Gagamrak. Kain po tayo from Ate Rowena Teranya. Si Ate Rowena Teranya di ko napipin. Pangalawa kaibigan Gagamrak ko. Pangatlo kaibigan Gagamrak. O pangatlo. Si Stita Vlog full pack sa video mo. Nakatambay pa rin ako from Ate Melen SJ. Opo, alam ko po, Ate Mel SJ, salamat po. Agya manaktiado, katunying, okay lang po, kahit pa konti-konti lang, lalaka rin ang bahay kubo. Salamat kaibigan, the commander ba ang vlogspot? Taga Mindoro yun kaibigan, siya no? Lundi Taksalan. The commander ba ang vlogspot? Taga Mindoro yun. Hindi ko alam kung Occidental or Oriental. Tumutulong din siya sa mga banana. Maganda yung proseso niya, maganda siya magproseso. Isang kaibigan ko rin, Marites Alengastre, Dan Suplisis. Si Teta Vlog, full watching sa video mo. Nakatambay pa rin. Pakipi mo din si Hugot. Oo, kinukumbinsi ko pa man eh, Teta. Para ako bahala doon kay Hugot. Ako magpapagraduate doon. Hintayin ko lang maging grade 8 yun. Grade 8 lang. Pag-graduate namin yun. Pakipin mo din si Hugot. Ayaw nga pala no. Hello bro. Ikaw na lang yung isa mong ano. Yung bago mo yan ang gamitin mo para mahasa. Yung bago mong cellphone dyan. Salamat sis Josie. Walang anuman sis Teta Vlog. From kusina ni Josie. Kaya na kayo guys, from Ate Juliet Pugbang. Occidental po ako, Katunying. O nga, hindi ko alam kung Oriental yun or Occidental. Ingay mo naman. Bakit may binili ka bang cellphone? Oh. May bago ka dyan, yung kay hubby mo ah. Yung tinatapat mong, tinatambay mo. Siguro may bago kang cellphone. Kaya hugot yung pin mo. Ay, no kayo ba itong Tita Vlog na binaba mo? MBTV, Tita Vlog, dance. Pabalik naman, manitita si Ate MBTV. Wala ah. Wala pala eh. Ba't may ginagamit niya kasi mga bago eh. Ano yun, alagad? Hindi talaga nito. Hindi, may bago ka dyan eh. Nakita ko eh. Nakita kong comment mo, bago. Ibig sabihin, ano yun, alagad. Ninja pala yun. 5 minutes yung kay Bro Gagamrak. Miss Hugot, musta ang rally? Nasaan mo si Miss Hugot? MBTV, dan sa bahay mo please. Pabalik po. Teta Vlog, watching po ng video mo. Rally ni BF Plan, Lenny Robredo. Gina Uya. Nagalap siya natin Gina Uya. Gina Uya ito. Thumbs up na nilo host. Salamat MBTV, balikan kita from Manay Teta Vlog. Wala ng internet yung isa. Ng cellphone. Salamat na Commander Bawang, Teta Vlog OTW. Sa bahay mo po from Joel Stop and Go. Payakap naman, baby ko guys. Liit pa talaga from Gini Oya TV Vlog. Sige lang po. Diyan lang po kayo.
Thanks Tita Vlog from MBTV. Wait lang po Ate MBTV ha. Saglit lang po. Salamat Joel Stop and Go from Tita Vlog. 6 minutes po kasi itong kaya no. Apat-apat po kasi ang pinapanood ko. Hindi ayoko ng isa-isa. Ano ba ito sa isa? Ayoko nun. Ano ang signal to? Meron naman. Manay Tita, dito ko sa rally ni Hugot. Like number 21. John Sildan Adriano, full watch sa video mo sis. Nakarating po ako dyan sa Camarines Norte. Tapos na po. Kaibigan Gagambrak. Thank you yung harang. Tapos na rin tapos na rin. Thank you for watching. Yan, full watch na po Tita Vlog. Kalimbang ul na po. Dito na agad daw kay Hugot. Like number 22, Miss Hugot. Salamat sa mga dumikit from Tita Vlog. Like number 24. Subscribe ka na kay Hugot. Subscribe ko na rin to kay Hugot oh. Palit na Tita Vlog. Sino nga ba yun? Nasaan na yung kaya no? Padigid na nga po dyan no? Kaya po siya sa banana house. Ito ang BTV. Namakarits na niya 1K. Tita Vlog, done to you sis. Commander ba ako TW? BG lang host from mga Milods. Dahil siya sa banana house. Naganda ako. Mga pang-ihaw ko kaya di ako makapagdikit. Sige okay lang yan mga Milods. Diyan kakikita mga Milods. Huwag mong basta magaba ka lang ng link. Basta yung dumikit po sa inyo, pakibayla ka naman po. Thank you sis Inday Ginilin. Out muna ako host. Salamat from Leslie FW. Sige po Ate Leslie, salamat din po sa pag-stay. Mamaya na lang ako magbabalik sa may gustong dumikit sa akin. Opo, baba po kayo ng link. Malapit na to kay kay Miss Hugot Official, ng aking kaibigan. Gina Uya TV Vlog, Dan from Kusina ni Juicy. Ewan lang bakas sa didikit sa akin. Baba po kayo ng bahay para may mag-iwan ng bakas. Johnny TV Vlog, nag-video ang aking kaibigan na si Johnny TV Vlog. Yun yan. Marami ding supporters sa Leonor Greda.
May ano pa? Dan sa bagong upload mo, Idol Gagam Rock. Thumbs up lang, happy na from mga Melods. Help ko din siya from Teta Vlog. 754 subscriber. Kunti na lang, 800 na. God Grace Child, may kalab shoutout po. Shoutout po sa 19 viewers. Itito thumbs up. Yung mga, baka hindi ka pa po na nakapag-thumbs up, kahit 200 lang. 200 lang. Kinakahit mo yung 200 na banana. Saan tayo kukuha niyan 200 na banana? Titi Vlog! Dan, sa binaba mong bahay po. From Joel, Stop and Go. May kantahan yata kayo no? Eleni Robredo ah. Tudo ang suporta ng Camarines Norte kay BF Lenny. Sigaw mga Lenny dyan. Lenny tayo, Lenny. Uy, ayusin mo basa mo. Ay no. Ayan, sabi ni Joel Stopping ko, Titi Vlogs. Dahil sabi na mamang bahay po. Tita Vlog yan, Tita Vlog. City Bye Bye Glow. Salamat po, ate City Bye. Sister, thank you very much. Manatapos na itong kay Misugot. Ate, halika na. Susunod ko na si ate MBTV. Masawag. Mga Melods, dahil sa premier mo dating dikit. Johnny TV Vlog. Bro, Johnny TV Vlog, baba nga ng bahay. Para i-watch ko kasunod ni MBTV. Nakadikit na pala ako sa iyo kusina ni Juicy. Nang unang ako sinuklian pala. From Gina Uya. Gina Uya ito eh. Di ba? Gina Uya dati yon, yung ano? Ano pinito? Gina Uya TV Vlog. Tingnan ko nga. Dati Gina Uya yun eh. Pero dinala ko bahay mo ulit ngayon. From Gina Uya. The Commander Bong Vlog Spot. Salamat. Salamat sis from Mama Melods. Yan, tapos na oh. Oh, tapos na lahat ah. Oh, tatlo. Itong isa nasa live stream na no, ni Gandara ka HM. Nag-live stream si Gandara ka HM. Okay lang yun, okay lang. Kailangan niya kasi ng WH eh. Naghahabol ng WH. Yun, andun na yung kay Johnny. Blue Sir Sing, Miguel Love, shout out! Shoutout sa 21 viewers nito ni Maxam. Mega love shoutout po sa inyo. Lantin, salamat kay Bigang Lantin. Joel, stop and go. Done watching sa video mo. God Grace Channel, may galap shoutout. Sis from Salar Sing. Inday Giniling, playing na ako. Salamat from ate MBTV. Johnny TV Vlog. Mag-BG-BG. Hindi ko na ano itong araw. Ate MBTV oh. Paano ba gawin ang microblading? Masakit ba ito? 198. Oh, like 194 ate MBTV. 194. Oh, 195. Subscribe ko na po. Hindi pa nakasubscribe oh. 195. Subscribe. Bell all. Ayan po. Bell all now. 196. 195. 196 dapat to. Oh, nakasubscribe na po to ating MBTV oh.
196. Dapat ito 197. Nakasubscribe na rin po Ate MBTV oh. Ayun, nakalike na po. Thank you. No problem po. 13 minutes and 50 seconds. Sunod natin si Johnny TV Vlog. Ang aking kaibigan na si Johnny. Sunod si Mama Milods. Premiere lang naman po yung kay Mama Milods. So paki-support nyo naman po. Premiere din pala yung kay Adi Teranya. Rowena Tera, isang di Teranya. Joel, dating dikit dan sa unboxing food mo from Super MC Harang. Sunod ka na po dyan mga Milods. Premiere lang naman. Tatamsan ako ng 4. Palit na coupon house. Lobat na main ko. Sige lang po Ate Merlisa. Thank you very much. Shoutout sa 20 viewers po. Inday Ginelin is still playing. 12 minutes. Yun, tapusin ko siya. Francine channel. Mega love shoutout po. Bago si Francine ah. Nakasubscribe na ako sa iyo kaibigan Francine channel, 486 subscriber. Bababa ka lang ng bahay kaibigan Francine. May moderator na yan. Gina Uya TV Vlog doon sa bahay mo po. From Joel Stop and Go. Harang from Salir Inlantin. Hello host to nyo, musta po kayo? From Kate Rosella. Okay lang po, okay lang Kate Rosella. Baba ka ng bahay mo Kate. Roselia o Rosella? Or Roselia yan, Roselia. Para madikit ang kanila. Gina Uya TV Vlog, nag-drop din ng bahay lang team. Certified Glow, nag-BG. Johnny TV Vlog, OTW, bahay mo po from Joel Stop and Go. Magdikitan po kayo. Naka-play lang po ako dito kay Ate MBTV. O, 3 minutes. 3 minutes na po Ate MBTV. Commander Bawang, napanood, dadikitan at kinalimbang ko na po yung interesanting mushroom chicharon. Pwede pala gawing chicharon ang mushroom. Like 86 Harang from Super MC. Ma'am Certified Glow, daan na po ako kanina, may baka sa Singapore Discovery Century. Johnny Idol from Juliet Mukbang. Harang from J Auditor. Thank you kaibigan J Auditor. Nandito si Ate MBTV. My turn now. Dantam sa post, may galab shoutout po sa lahat. LG Diary, nadikita na po kita ng main. At isa kong alagad from Money Christ follower, Gina Uya. Opo, masarap po at masustansya ang chicharon na mushrooms. May galab shoutout Jay from Super MC. Idol, daan lang muna, masama pakiramdam ko, sakit mata ko. Okay lang yan. Idol Jimenez. Ami Jimenez. Si Sammy, may galab shoutout from Salir. G Auditor, may galab shoutout sa'yo kaibigan. Ma'am Juliet.
Hello po, ha ha ha, from Johnny TV Vlog. Mega love shoutout po ating Regina Yahoo from the Commander Bawang. Shoutout po sa 26 viewers. Mega love shoutout Ami from Super MC. Promote lang my upcoming grand raffle. Win 15k Gcash from Francine Channel. Oh, promote daw, promote ni Ate Francine Channel oh. 15k Gcash yan, 15k. Pa-entry na po. From Francine Channel. Kailan po yan? Kailan po yan, Ate Francine Channel? Mukha tayong pera. Hindi, binopromote lang naman niya. Bro, Salar, may galab shoutout sa'yo, kaibigan. Hello po, Super MC. Nawala tayo ng ilang araw. Galing sa bakasyon from J Auditor. MBTV, may galab shoutout po sa'yo, kaibigan. Tapusin ko na to. 13 minutes, 14 minutes na. Yung kay Ate MBTV. Si Ate Ampin, hindi ko na naipin. Johnny TV Vlog, dan sa bahay mo po, sukli po, from Jolly Stop and Go. Johnny TV Vlog, may galab shoutout from my Christ follower. Jolly Stop and Go, playing din po ako sa'yo. From MBTV. Harang po, harang. Auto MBTV harang. Hello po kapatid Chris follower. Dito may galab shoutout from MBTV. Johnny TV OTW from LJ Diary. Mga karami kasi mag-clear list ka LJ ah. LJ ba yung tama ba yung basa ko LJ? Hi Ambe from Jigit mo ba? Christ Father TV may galab shoutout from MBTV. Ano? Bambang ka dito. Danos Johnny from Super MC. O harang po, harang. Harang na po ako Ate MB. Tapusin ko lang po yung harang. 3 minutes. Francine Channel. Sunod ka si Francine Channel. Sino kami susunod ko na? Kalimutan ko na. LJ. Gina Uya pala, Gina Uya. Idol Johnny, pinapanood ko ulit. NMAX mo. LG Diary on the way to your channel from Joel Stop and Go. Inday Jinilin, salamat host. Alis muna ako, mag-lunch muna. Salamat din sa inyong lahat dyan. From Inday Jinilin. Thank you din po. Dan Pulpak with Kalimbang, Kailan Team Vlog, salamat.
Salamat po sa mga bumibisita sa bahay ko. Sundan ko lang po ang bakas nyo. Dating dikit na ito, host Jay from Super MC. May premiere na si Jingo. Baba ka muna ng bahay mo, hindi Ginilin, para sakali. Bago ko umalis, marami may magdikit pa, may pumasok. Bro Johnny TV Vlog, oh, like number 45. Tapos na yung harang ni ate yan, oh. MBTV. Inbox ba to? Oh, Bro Johnny, like number 47. 8 minutes. 8 minutes and 27 seconds. Kaibigan Johnny, oh. Hindi pa nakasubscribe. I-subscribe ko na rin. Subukan ko, i-top speed ang Inmax. Ilan ba naging top speed niyan, kaibigan? Pang number 49, kaibigan Gina Uya TV Vlog, dana po. From Ate MBTV. Oh, sunod yun na si Johnny Uyay. Kanina pa tayo, Gina Uya Vlog. Ay, mga Milods pala, mga Milods. Nasaan po yan mga Milods? Premiere ni Mama Milods. Yun. Johnny TV Vlog, playing video po, enjoy ride. The Commander Bomb Vlog Pats, dance sa sukli, thank you. Salamat bro, naka 1 on 7, salamat bro, naka 1 on 7, umabot sa finish line bro. 107 lang yung ano, top speed nun. Yung Inmax. Aba, yung iba nga maabot ng 140 ah. MBTV, salamat po. Maigsi kasi ang tinakbuhan ko. Ay, saan ba yun? Sa ano? Ross Boulevard siguro yun ah. Stoplight lang yata, stoplight. Manila Hotel. Ay, sa Manila Hotel. OTW Gini Uya TV Vlog. Salamat sa pagpin, kabayan. Nasa Intramuros na Lodge, Johnny TV Vlog. Salamat siyang host.
Salamat siya horse from ang Towa Channel. Nagalab siya doon, my friend, ang Towa Channel. Thank you for coming to my live stream. Yung moderator, my friend, ang Towa Channel. Mga Milods, Ilocano kamot kaya from Commander Bawang. Gini Uya TV Vlog, Dana, ang sukli ko. Yun ang ibig kong sabihin. Joey OTW from LJ Diary. Natapos na oh. 4 minutes na and 13 seconds. Kalahati na. Shoutout po sa 16 viewers. May kalab shoutout po sa inyo lahat. Last 15 minutes na ba? 15 minutes. Salamat, sorry. From Gina Uya TV Vlog. Hindi pala kayo nagkaintindihan. Sige, okay lang po yan. At least nagkaintindihan na kayo. Oh, host. Gina. Ay, magkakilala ba kayo, Gina, Uya, TV Vlog? Ni kaibigan ang Towa Channel? Oh. Thank you for coming, my friend, ang Towa Channel. To my live stream. Kalimbang on na po dyan ni TV Vlog. Na-traffic, on traffic si kaibigan dyan ni TV Vlog, on traffic. LG Diary, salamat po. Dikit na kami niyan from Gina Uya TV Vlog. Ay, okay. From Gina Uya. Inday Bunene. Nagalab siya tayo kibigay Inday Bunene. May moderator na yan, MPTV. Afternoon, my friend, from ang Towa Channel. MBTV afternoon, friend. Mega love shout out host from Inday Bunene. LG Diary, dan sa bahay mo, pasukli from Joel Stop and Go. Ang Towa Channel, drop the link. Iwan ko muna kayo. Sundo muna ako sa alaga ko. Iwan ko si B para diretso. From Certified Glow. Sige, ingat, kabayan. Ingat, Sister Certified Glow. Thank you very much. Marami pa akong di napipin ah. Mga dumating pa. Host, patamsak ng premier. Salamat po from Inday Bunene. Sige, marami pang nakapila. Kaibigan Inday Bunene. Ibaba mo lang. Yung mga may premier po dyan, oh, tamsak din po ng premier ni Inday Bunene. Tapos Inday Bunene, kung may premier din po dyan na makita nyo yung mention niya. Pakitamsapan nyo para mabasa din niya, para balikan kayo ng premier. Marami pa nakapin, no? Hindi ko pa napipin siya, no? Si Commander Bawang. Si ang Towa Channel, hindi pa rin. Tapos na si Mama Milods. Super MC. Gina Uya TV, hindi ko pa napipin. Basta diyan ka lang kung makakapag-taste ka, kaibigan. Kaibigan Inday Bunene, matatamsa pa natin. Pero kung sakaling hindi ka makapagtiis ng ilang minuto, wala po tayong magagawa. The Commander Bawang, OTW sa bahay mo. Dan tamsak sa premier, sa nakapin host. O yan, basta mabakas ka para balikan ka rin niya. Joel Stop and Go. Yun, nag-BG. Yan, matatapos na oh. O, tapos na kaibigan, Johnny TV Vlog. Oh. Nasa harang na. Patapos na rin, oh. Harang na rin.
Ito malapit na oh, nasa traffic ka na. Nini Bonini Vlog, dan sa premiere mo from Kusina ni Jose. O yan oh. Balikan mo rin po yan oh. Dan na si Ate Kusina ni Jose. Mami Lods, dating dikit na po. Tusok na po sa premiere mo. Ambisyosa. Nag-hi si Ang Towa Channel. Ang aking kaibigan na baguhan, si Ang Towa. Bagong punta lang pero nakasubscribe na tayo sa kanya. Saglit lang po to, saglit lang. Premiere lang naman kay mga Milods. Sunod ko na dyan si ano, si Joel Stop Ingo muna, tapos si Johnny Uya TV. Si Kit Rosella nawala na eh. Francine Channel nawala na rin. Yan, malapit na siguro sa bahay ito ni bro. Gina Uya Vlog, Dan Dikit, Tam sa Kalimbang. Papuntang Basay ko yan bro. Ay, sa Basay ko na to. Oh, marami ng truck eh oh. Yun, pumasok na. Pumasok na sa Basay ko. Yun ba yun? Yung may bantay? Thank you sis Kusina ni Diyos eh. Mami Lord, sa here my friend. Oh. Harang na bro, harang. Mami Lods, like number 54. Okay na yan, Nose. Ipin mo naman yung iba. Hindi, ngayon ko lang titingnan eh. O, like number 54. Yan, pag natamsapan ko na, saka ko tatanggalin. O. Like number 55, ay 54 pa lang to, 54. Subscribe ko na rin, di pa nakasubscribe. Pasabli naman mga Milods pang Gina Uya. Gina Uya. O like number 56. Nakasubscribe na. Like number 57. Oh, sakto 57. Joel Stop and Go, Dan full pack po sa iyo sa pamimigay ng mga damit po sa nasunugan. Napakalaki po ng puso nyo. Pagpalain ka naman ng Panginoon. Thank you po. Mami Lord sa DW from LJ Diary. Joel, stop and go muna tayo. Sunod si Ate Gina Uya. Kaibigan Joel, stop and go. Napanood ko na pala to. May like na eh. Palabok. Joel, stop and go. Oh, meron na rin. May like na rin oh. May like na rin to kung paras lang yan. Ito wala pa pala oh. Oh, like 40. Like 41. Subscribe ko na rin kaibigan Joel, stop and go. Oh, bill all na po. Oh, may like na rin kaibigan Joel, stop and go. The Commander Bawang, dan po sa bahay mo po. Inday Bonene. Ilang minuto itong ano, kay kaibigan stop and go? 8 minutes?
Harang pa, nasa harang yung dalawa, nasa harang. Ibigan Joel, stop and go. Kusina, thank you my friend for your support from ang Towa channel. Mamaya balikan ko kayo. Na Commander Bawang, Dan po. Dan sa bahay mo po. LJ from ang Towa channel. Dating dikit sa nakapin from Kusina ni Juicy. Kusina, thank you my friend for your support. Salamat, dikit pa din ako sa iyo from Lods. Dati, apat-apat yung mamang pumupunta sa akin. Mami Lods, Mama Ging, Mama, ano ba nga ba isa? Ha? Mama ano? Hindi ko alam sinasabi mo, hindi ko marinig. Ay, Mama Katiban. Basta apat yan eh. Mama Ging. Ayun si Mama Ging pala. Mama Ging. Mama Milods. Mama Katibam. Wow, salamat from Gina Uya. Salamat, dikit pa din ako sa'yo. Francine Channel. Wala ka na Francine? Hindi yan ako pagtiis si kaibigan Francine. Welcome friend, ang Towa Channel. Joel Stop and Go, dating dikit na po playing. Hindi Bunini, OTW sa bahay mo po. OTW sa nakapin, ang ayuda from Super MC. Sunod dyan si Commander Bawang Vlogspot ha. Gina Uya, TV Vlog. Mami Lods, dating dikit po. Pinatamsakan ko lang po at paming premier mo. From LJ Diary. Shoutout po sa 21 viewers, 91 thumbs up. Thank you po sa inyong lahat. Gina Uya OTW. Super MC my friend, hi! From ang Towa Channel. Salamat from Gina Uya TV Vlog. Reko. Twenty-two viewers, may galab shoutout po. Magdikitan na po, magdikitan. Maraming mama. Mama Milods. Oo nga eh, Mama Katibam. Mama Milods, Mama Ging. Apat yun eh, basta apat yun eh. Panglima si Mama Mary. Aba naman, skip ko na tong araw na to ha. Kaibigan Joel, stop and go. 38 minutes pa. Dan Gina from Super MC. Inday Bonine, Dan Pulpak sa premiere mo po, pasukli po. Gina Uya TV Vlog, playing video from the Commander Bawang Vlogspot. Galing kumanta. Gina Uya TV Vlog. Ay, kumakanta pa si Gina Uya. Joel Stop and Go. Done. 3 minutes. Nood sa video mo tamsak full done. Full pack done. Okay, salamat from Gina Uya TV Vlog. Huwag po mainip pa. Tinatapos ko kasi po. Tinatapos ko po ang dinidikitan ko para sure po nung aking ayuda. At hindi niya ako salamat po. May moderator na po yan. Ayoko po kasi nung wawa magaling pala. Ako salamat from Gina Uya. Good morning everyone from Ate Dini ako, Kusina ni Juicy. Gusto ko po kasi yung i-giveaway ko, yung ayuda ko. Gusto ko po yung sure na didikit. Kaya pinapanood ko po ng tapos. Pati ads, pinapanood ko ng tapos para may maitulong akong revenue kasi sa revenue lang po tayo kukuha ng sahod natin mga kaibigan. Pero kung lagi po yung manunod sa atin puro skip, wala. Sa ads lang tayo kukuha ng sa ads lang tayo kukuha ng sweldo natin.
At sa palipad, katulad ng mga palipad na yan. Wow, sana all. Ginauya dan pulpag na po sa pizza duwit mo. Ano po pamagat ng kanta? Kursunada ko po from LG Diary. Dini ako from Antowa Channel. Wow, sana all from Inday Bonene. Opo, ganun po talaga ako pag ano. Salamat po ate Dini ako sa palipad mo. Nagpalipad niya ate, 5 euro. Thank you very much ate Dini ako. Kaibigan Inday Bonene, ganyan po talaga ako pag nag-ayuda. Kahit po 15 minutes yan, tapusin ko po yan. Kung ilan pong cellphone po nandito, tapusin ko po. Kay Joel Stop and Go yan, 8 minutes and 15 seconds, sa kanya po lahat yan. Busy lang muna ako, gising lang. Kape ka po muna, ate Dini ako, kape muna. Full watching Ginauya TV vlog, Kalimbang all na po. 5 na po yung nagpalibad sa akin, 5. I-flex ko po yun mamaya sa aking community. Para magpasalamat po sa 5 nagpalipad. Si ang palatandaan. Tapos si Elimi Vlog. Sino po nga ba isa? Manay God Grace. Manay God Grace Channel. Tsaka si Gold Igorot. At saka si ate Dini ako. Ang Towa Channel. May galab siya tawad. Dini ako. OTW sa bahay mo po. From Joel Stop and Go. Sana all may palipad. From Mami Lubs. Kaya nga po. Sana all lahat may palipad. Inday Bonene OTW from LG Diary. May galab siya to, sis din ako from kusina ni Juicy. LG Diary, Inday Bonene OTW, kusina ni Juicy, BGBG. Paano kaya to? Hindi na tayo mag-i-stop nito. So yung mga dumarating, ngayon lang nga naman di ko ipin. Tama na, hindi ka nagugutom. Sunod mo lang yung iba, ilista mo. Di, pili ko na lang. Ilista ko na lang yung ano. Mga kaibigan, kasi mga nauna baka naiinip na. Yahoo! Permanent Florencio Mungkawi. Kusina ni Diyos ay playing ako sa sweet and sour mo, dating dikit. Support na lang ako from Ate MBTV. Yun o, harang na po ako kaibigan Joel, stopping ko harang. O ito, patapos na, nagpapaalam na po kayo. Sa mga hindi po na-pin, next time na lang po, next time. Lista ko na lang po, yung iba. Teka lang po, wala pong ballpen para may play ko dito sa 4. O, harang na po, harang na. O, tapos na po yung harang. Maganda po yung nakikita nyo para may, ano kayo, may... Pang second harang po, pang second harang. Kusina ni Juicy, playing ako sa sweet and sour. O, tinamay, hindi ko na naipin si ano. Si Ate Dini ako. Mabait po kasi yan sa akin, mabait si Ate Dini ako. Support po, pero napaka-support sa akin. Price Follower TV, tambay muna ako sa LS mo. Supportive po kasi yan, at saka mabait talaga sa akin yan si Ate Dini ako. Naiintindihan niya po kung anong bakit di ko pa siya naipipin.
Gina Uyao. Ilang minutes po ba to? Oh, 3 minutes lang pala. Subscribe ko na po, Gina Uya. Like number 32. Bell all. Mag-end ka na ba? Oo, bati din ako. Mag-end na sana ako. 3 hours na ako. May gito. 4 hours na nga pala to. 220 na. 6 plus 6, 12. 60 minutes. 6, 12, 24. Ah, okay, sige. Hindi, tapusin ko na kayo, no? Kay Gina Uya po, ito po. Di na ako done sa bahay mo po. From Joel Stop and Go. Subscribe ko na po, Gina Uya. Pangalawa. Like number 33. Salamat tos from Gina Uya. Pangatlo. Harang na kaibigan Joel Stop and Go. Like number 33. Dapat ito 34 na, 34. Oh, sakto, 35 na nga oh. Pang-apat na subscribe, kaibigan Gina Uya, TV Vlog. Panoorin ko lang, 3 minutes lang naman. Sunod ko si Commander Bawang. Tapos sunod ko si Ate Dini ako. Tapusin ko na nga to. Kaunti lang naman na pala oh. Dini ako, dana po sa'yo from Joel Stop and Go. Hello host from Rosalia Salaom. Mega love shout out my friend Rosalia Salaom. 222 subscriber. Nalit ka kaibigan, Joel Stop and Go, noted, balikan din kita. Mangisda ka kahit konti, kaibigan Rosalia. May moderator na yan oh. Tapos na po. Kaibigan Gina Uya, nasa iba na oh. Astra na, Astral, Ayan o, natapos na rin po. Pizza do it. Namasakan ko tong kay ano, kasi hindi bunini. Shoutout po sa 50, 20 viewers. Mga milod, nag-drop pa rin ng bahay. Manipularin siya. Sorry kung hindi na po na-play. Manipularin siya. So, pasensya po ha. Manipularin siya ha. Commander Bawang Vlogspot. Dantam sa full pack sa Premiere. Ay, Premiere din lang pala kay, kay Commander Bawang. Madali lang. Yun, tapos na po. Punta na agad ako doon kay Commander Bawang Vlogspot. Tapos na rin po. Like number 16, kaibigan da Commander Bawang. Like number 17, kaibigan. Subscribe ko na din.
Maraming salamat yato Nying. Bell all. Like na, like. Ganda ng like niya. Alin ang yung like niya? I-unlike ko muna. Tapos ilalike ko ulit. Mag-iba-ibang kulay. Bago. Like number 18, kaibigan na Commander Bawang. Lobat na rin. Ito like number 19 dapat. O sakto 19, subscribe ko na rin, kaibigan na Commander Bawang. Dumi ng kamay ko. Ano ka dumi yun? Next, palit siya ng kape siya, ano? Ano ba yun? Hindi, Bunene. Premier lang naman to, premier. Hindi, Bunene. Oh, hindi, Bunene. Like number 43. Eligier Diary, make a love shoutout from Chukuni. Like 43. Set reminder on. Nakasubscribe nyo pala ako kay ano? Nini Bunini. Oo, matagal na ito kayo Nini Bunini. Ninja pala yung gamit mo kaibigan, Inday Bunini. Sabi ko na Nini Bunini yung ano mo Nini Bunini yung iyong main channel eh. Ayan o, Nini Bunini o. Subscribe ko na din, like number 44. Like number 44. Teta Vlog, good afternoon my friend from Angtoa. Rosalia Salom on the way to our channel. Joel Stop and Go BG. Nini Bunini, pang 44. Pang 45. Kaibigan hindi ay Nini Bunini. Sino nga ba kasunod? Ate Dini akong kasunod. Ate Dini ako. Dan Pulpak, Kwed Kalimbang kay Nini Bunini vlog. Sige lang, abot pa. Abot pa rin si Rosalia sa laog. Cold summer my friend. No, I'm not cold, so very hot. So very hot here in the Philippines. Province of Pangasinan. Dan Dino, may grab shout out. Sino yung Dino? Sino yung Dino? Ate Dini ako, like number 83. Sis Dini ako pala. Like number 83. Ate Dini ako. Mali nga eh. Iba, ewan ko sa'yo. Pangalawa, Ate Dini ako, like number 84. Panoorin ko to. 6 minutes and 41 seconds. Like 85. Subscribe ko na din po, Ate Dini ako. Tawa pa diyan. Ay, tika lang, Chukuni. Wala pa lang jacket, Chukuni. Chakon pala. May jacket ka na, kabsat. Chukuni. Subscribe ko na din po, Ate Dini ako. Like number 85. Pero ko sino yung Dino yun eh. Pang-apat po, Ate Dini ako.
Like 86 to 86. Ganda ng mga bisita natin din ako. Oh. In Germany, Erand, Foodies Prost. Sunod po tayo kay Ate Ambe. Ngayon ko lang naipin si Ate Ambisyosa. Sorry po, sorry Ate Ambe. Ha? Oo nga eh. Hindi magalit yun. Harang from Chaconi. Mabait yan si Ate Ambe sa akin, mabait. Billy Boy, si Tuhada Jr., Pastor God Grace, may galab siya tao. May moderator na yan, kaibigan, Billy Boy. Si Tuhado. Billy Boy. Si Tuhado Jr. Paano po mag-end na po ako mga kaibigan? Thank you very much sa inyong pagsuporta kay Tunyin. Mga nadyan po 13 sa hindi ko pa po na-pin. Sorry, next time po. Kung sakali man po na mag-live stream ako na pupunta po kayo ulit, sabihin nyo lang po, host, pakipin naman, di ako na-ipin yung last LS nyo. Okay, kusina ni Juicy. Naungulit na tong sisiw. Oh. Rosalia sa loob. Dan sa bahay mo po. Pasukli po. Joel, stop and go. Mga kaibigan, thank you very much po. Ako po yung mag-e-end na. God bless us all po sa ating lahat. Ingat. Intay po nini. Salamat. Manny Florencio Mungkawi. Untawa Channel. Thank you very much. Joel, stop and go. Kusina ni Juicy. Baryutik Boy Tips. Melin SJ. Certified Glow. Teta, Super MC. Ate Dini ako. Ate Regina. Sino pa nga ba? Mga nandito kanina. Kusina ni Juicy. The Survivor Grandma Ambisyosa. God Grace. Chaconi. LG Diary, Gianni TV Vlog, Mama Milods, Inday Bunene, Gina Oya, Bro Sandy Tiranya, sorry hindi ko naipin, Pops Tony, yun, Taxi Uragon, Ate Rowena Tiranya, yun, Michelle Patulot, sino ba LG? Bilin SJ, Nini si Zero, sa lahat-lahat po, hindi ko na po isa-isahin. Thank you very much po sa inyong lahat. At ako po ay nagpapasalamat. Salamat din po Katunying at sa lahat po maraming salamat. Thank you so much din sa iyo host from Intay Bunini. Sa mga nagpalipad po, thank you very much po sa inyong lahat. Flex ko po kayo mamaya sa aking community. Papahinga lang po ako, tapos kakain, tapos screenshot ko na po, tapos flex ko na po para magpasalamat po sa inyo. Taos pusong magpasalamat si Tony Maksam sa inyong mga palipad. Kaya ang palatandaan, Peremy Vlog, Gold Igorot, Manay God Grace, at si Ate Dini ako. Thank you very much. Ang business o tinablo sa bahay mo from Joel, stop and go. Yun, thank you very much po at hindi na po ako magtatagal. Nandito pa ako kay Ate Dini ako. Pinapanood ko ang kanyang video. 4 minutes pa lang. 4 minutes. Ate Dini ako. Dito is magsi 7 minutes na. Dito naman is magsi 7 minutes na rin. Nagtatawa na. May drinks. May cheers.
Dito is 4 minutes and 30 seconds. Salamat Tos from Gina Uya TV Vlog. Salamat din sa inyo mga kaibigan. Thank you very much. Super. Hangin na lang muna sa akin. Sorry, hindi na rin isa. Sorry. Hindi ko na-ipin. Sana all. Gina Uya. Sana all na ano. Ano ba yung sana all na sinasabi niyo ating Gina Uya? Sana all ano. Sana all magandang pag-play. Ganon. Salamat po, salamat. Salamat sa pag-pinost from Ambitious. O, di pa ako makapag-end eh. Kasi mapanoorin mo na kita Ate Ambi. Ako din, DPN from Tito Vlog. Ate Ambi, nagalit si Mrs. kanina ka pa daw, hindi na ipipin. Sundan po kita sa bakas after ko mag-support sa premiere. Salamat. Katulad mo, nagpe-play at tinatapos ang video. Ay, ganun ba? Thank you very much. Tinatapos ko pa talaga kahit ads. O, nasa ads na ako, ate ano, hindi na ako. Kasi yan ang importante yung gustong gusto kong gawin. Dapat pag nag-play, no skip ads. Kasi dyan lang tayo kukuha sa ads ng sasahurin natin. Kaya pilit ko pong inuugali at pinaparating sa lahat pag nagla-live stream ako na kahit pa paano, huwag nyo naman i-skip ang ads. Katulad mo, nag-play at tinatapos ang video. Opo, ganyan ako ate ano, Gina Uya TV Vlog. Pag nag-ayuda ako, tapos ang video. Ayaw ko nung ayudang, bigyan kita ng 5. Isa. 2. 3. 4. 5, okay na, tapos na. Wala naman, walang kwenta yung ganung ayuda. Ayudang hangin yun. Aha, ang pagpapalipad, hangin muna. Ay, walang problema yan. Host, panoorin mo yung alamang. Naimbag ng malum from Ate Rosa Besi. Dami phone. Dito tapos na siya no. Tapos na siya ate din ako. Nasa harang pa itong isa oh. Ito harang. Harang din. Dito na ako sa hindi harang oh. Hindi na to harang. Ate Ambe. Like number 47. Panoorin ko pa rin si Ate Ambe. Host, panoorin mo yung alam. Buong TV Vlog. Tama po kayo Manoy. Kapatid po ako ni Dong Vlogs. From Buong TV Vlog. Yun, na-late ka na kaibigan. Mag-end na ako. Regards na lang kay Manay Dong. Okay na lang kita kaibigan, Buong TV Vlog. Sunod ako kay Sis Ambi Host. From Tita Vlog. O baba ng bahay. Ate Melinis dyan. Na-shoutout kita, salamat. The Commander ba ang Vlogspot? Thank you very much. Tapos na yung harang. Ate din ako. Sana all, madaming phone. Puro sana all ah. Ate Ambi like number 49. Ito like number... Nasa iba na yun. Maiksi lang ba yun Ate Ambi? Ilang minutes ba yun? Wala pa nga pala 1 minuto kaya pala ang bilis. Ulitin ko. Ate Ambe, ulitin ko. Harang lang, harang. Ate Ambe, hindi pa nakasubscribe. Like number 50 na. 49 yung isa pang 50 na to. 50. 50. Ito hindi pa tapos kasi. Hindi pa tapos yung harang ni Ate Dini ako. 1 minute. Nagkagulo na tuloy, nagkagulo na. Host, panoorin mo yung alamang. Sana all, madaming phone. Si Manny Tita.
Di na, panoorin mo na lang. Diyan mamaya. Sige, panoorin ko dito. Paalala mo sa akin ha. Saan pa isa? O, tapos na. At saka, sumasakit na rin yung lalamunan ko. O, last 13 seconds. Boom TV Vlog, mega love shoutout. Next time na lang kita MVP na kaibigan. Ang Tuwa Channel, next time. Billy Boy Situhado Jr. Next time na lang kita ipipin at magwa-watch. Kasi super late na. 4 hours na akong nagngangaw. Masakit na yung lalamunan ko at saka Tom Jones na rin. Panoorin ko natin sa Ate Ambe. Ate Ambe oh. Pang-apat. Bahagad Manoy, okay lang po. Like number 50. Next time Manel Bong TV, next time. 10 days na kasi yata akong hindi nagla-livestream. Wala rin akong upload ng 9 days. Kaya naisipan ko mag-livestream ngayon. Pero next time Manoy Bong TV Vlog, kapatid ni Manoy Dong, bibigyan kita Manoy. Pero naayudahan kita doon sa kabila nung minsan. Pero walang problema, meron pa tayo itong mga banana. Okay po. Yun, again, thank you very much. And God bless us all sa ating lahat. Bye-bye.